Hello sa lahat. Hindi matutumba? And hello. Wait lang. Walang hilo. Walang hilo. Ang labo pala. Salamin. Palagi kaya ako ng tato. Ay, Kuya Hawk. Hello, Kuya Hawk. Hello po. Kain po. Live muna tayo, walang pa-upload. Hello po sa lahat. Natulog lang kami kahapon. Pag-uwi pala. Kain. Nag-inom na siya. 1 viewers hello. Ayun. Kain tayo. Okay po kaya ito. Okay. Bagay. Parang hindi naman. Gulat eh. Ano yung butter? Big love shoutout. Shoutout sa lahat. Hello, kaya ka. 2 viewers hello. Sana wag pumalpak yung ating signal. Parang umukay-okay niya yung signal dito ngayon. Dati walang signal. Naka-hotspot lang tayo sa ano. 3 viewers hello. Kuya Roy! Hi, Kuya Roy. Hello. Hello. Kumusta ang buhay-buhay natin, Kuya Roy? Kuya Ho. Hello Kuya Roy. Tuloy yung uwi nyo. At antok pa ay. Nag-duty ata to si Kuya Ho. Inaantok pa daw siya eh. Out muna daw siya. Sige, Kuya Ho. No problem. Hindi po Kuya. Attendance out. Antok mo. Kuya Ho, walang problema. Pahinga ka muna po. Kuya ako. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Roy? Ano ba yung uwi mo Kuya Roy? Kumusta ang ano? Kung tuloy yung uwi, sabay kami. Tapos balik-balik tayo. Sa ano kasi sa 22 pa yung hearing test namin. Hi, Kuya Joshua. Hello. Hello. Bro, Ho, kunwari ka pa anto ko dyan. Dito muna tayo. Walang iwanan, bro. Nag-duty ata yun si Kuya, si Kuya Ho. Ulam namin lomi. Saka, yung tirang ulam kagabi. Kering-keri yan. Wala pong ketchup dito. Ay, wala. Ano? Okay lang naman ako parang Jason, Ate Ami. Ay. Pero ano yung bakasyon nyo? Tuloy po ba? Kung tuloy, sabay kami pa uwi. Kumusta ang love life, Kuya Roy? Kuya Ho? Sabay din kayo pagbalik. Wala pa tayong alam kay Kuya Joshua. Taga saan po si Kuya Joshua? Kain po tayo. Kain po tayong lahat. Taga saan po si Kuya Joshua? Silent viewers, hello. Hello po viewer. Hello. Kain po. Happy Fiesta sa Masuli. Sila pula, sila balit. Hindi pa daw niya alam kung nandito na si Kuya. Sabi na si Kuya Emil. Ano? Kay Jaime? Oo. Di ba daw sila nag-usap kung nandito na si Kuya Okay. Emil? Paplano na kami na Ami umuwi. Kaso po hindi to yung ano niya. Hindi na kami makakauwi eh. Napagpasyan ko na hintayin na lang kasi ang pamasahe niya. Sayang.
Di parang yung schedule na siya. Yung katinga na sila nagpo-focus ngayon. Katinga na ano. Okay naman ang love life ko at amin. Success naman. Uy! Sumakses din ang love life. Success na success ay. Ibig sabihin, nagkakabutihan na. Ano, nagkakamabuti ang success na nga eh. Kaya nga, Ibig sabihin sila na. sila na. Si kapitbahay. Hmm. Kapitbahay kayo ah. So sa pag-viewers, Hello. Magandang balita yan, Kuya Roy. Kuya Burn kaya, kamusta na? Puro kayo tahimik na. Kuya Burn, ano balita Kuya Burn sa love life? Muna pag-usapan natin yung ano, Mother's Day. Kwarto na ba? Andyan ba kayo ngayon sa Cavite? Sa Santa Mesa kami, Ang dami Kuya kami, Roy. Kuya Roy. Hindi ko pa alam kung makakapunta kaming Cavite. Parang pupunta kami ng Cavite. Drama mo, Bro Roy. Ay, Kuya Romel. Magandang tanghali, Kuya Romel. Kain. Kuya Romel, kain po. Kumustahin din natin ang love life ni Kuya Romel. Magandang tanghali, Ate Ami, parang Jason. Ano Magandang po? tanghali din, Kuya Romel. Ay, si Kuya Romel. Ah, okay. Santa Mesa pala kayo. Opo, Kuya Roy. Kasi kaka-check up lang kahapon eh. Hapon. Hindi ko alam kung pupunta kami Cavite. Kasi ang init dito sa Santa Mesa. Grabe ang init. Init. Mas maliit lang yung ano niya, no? Yung bayaw dito. Pero sakto lang naman. Kaso, di siya makapahinga kaagad kung ano yung dating niya. Akala ko na hindi ka sasama sa akin, bro. Sabi ni Kuya Roy. Kaya ko na mag-ihim-ihim at amin. Sigat na Sa ulo. Bakit? Bakit masakit ang ulo? Madami ba bawal? Hindi mo sinabi dito, Bro Roy. Sabi ni Kuya Roy. Masakit ba sa ulo, Kuya Romel? Ay, si Painilo. Uno ulam. Uno ta ulam. Lomi. Lumi. Lomi tsaka Kay Nilo. itlog. Ate Bidang. Sa Ate Bidang. Sadi kami Punta ang Manila natin. mainit. Mainit. Ate Bidang, mainit. Sobrang angsa. Kay Nilo, panura, manok. Butter chicken. Sadi kami Santa Mesa, Painilo. Hindi ako magaling manligaw. Sa atin. Hindi ka na sumama sa akin. Ibang. Pinupuntahan mo. Like, ayaw mo ba sa Timpahuway, bro? Ate Bidang point, sabi ni Kuya Romel. 7 viewers daw. Tambay kami Painilo, dito Painilo. Yummy. Pwede. Ngayon kami sa San Pedro. Ma'am Maria, hello po. Hello po, Ma'am Maria J. Kain po. Kuya Romel, Kuya Roy, amo, sabi ni Ate Bidang. Kain po. Ng halian. Adi kami ang tami sa Painilo. Ako bro, hindi ako mawawala sa Timpahuway. Kayo lang kung saan-saan nakatambay. Nilalaglag mo naman Kuya Romel. Ma'am Maria J, hello po. Sabi ni Kuya Romel. Sobrang init. Nakakatatlong ligaw sa maghapon. Tatlo.
Pagkagising, Ligo. hapon, bago matulog. Ito nga. Luma na yung tugtugin mo bro, hindi daw marunong manligo. Sabihin mo, ano daw? Naguguluhan kung sino sa kanila ang pipiliin. Yun lang, Kuya Roy. Yun lang, Kuya Romel. Naguguluhan pala. Hindi marunong manligaw. Kundi naguguluhan. Ano? At yun, bumili lang kami ng tagsa 10 kanin kasi sobrang init kong magluluto. Hello Kuya Romel, Kuya Roy, Ate Bidang, sabi ni Ma'am Maria J. Sana all sino-sino yan. Wala na Kuya Romel, wala nang bawian yan Kuya Romel. Nasabi na ni Kuya Roy. Ma'am Maria J, hello daw po, sabi ni Kuya Roy. Nasabi na ni Kuya Roy, Kuya Romel. Para Kuya Benji. Ang trophy naman Maria din. Maaga pa ata sa kanila, Kuya Benji eh. Si Mamong shout out. Ate Ching, pasok Ate Ching. Nata si Ate Chin. Kasi ano na eh. Naka-headset yun. At yun, nag-live ako kagabi, Bro Roy. Pwede dinilit ko para hindi makita. Nag-live ka pa, Kuya Romel. Basta ako, bro, masaya na ako sa kanya. Sapat na sa... Kinikilig si Kuya Roy, oh. Nagbibinutahan si Kuya Roy. Saan na ang trophy? Oh, wala na trophy si Ma'am Maria J. Wala na si ano. Kaya Benji. Late na naman yun papasok. Ang salamat kay Kuya Benji at laging naka-playlist yung ano, yung mga vlog ko. Pinanonood niya naka-playlist. Lahat po nanonood sa vlog ko. Ang drama mo daw, Kuya Roy. Sabi ni Kuya Romel, amo ay Kuya Roy, aray-aray. Ano Kuya Roy, mamamanhikan na ba Kuya Roy? Magpa-regards ka na Kuya Roy, ni Ate Bidang. Baka nandyan. I-regards mo, patawagan na lang. Sabihin mo, salawahan ka Bro Roy. Salawahan ba? Dito pati Kuya Roy, oh. Kaya bro, maghanap ka na. Isa lang kasi wag na marami. Oy. Bahid ka na Kuya Romel. Anong tabaw ng lumi? Hello? Baka nasa-work pa siya, naka-Benji. Uy, isa lang. Ikaw to may crush pa sa iba. Laglagan ba yan, Kuya Romel? Baka nasa ibang bansa pa siya, ano? Kuya Jaime. Pauwi pa lang yun kasi 15 pa lang ngayon eh. Di ba? Hello Sabi Kuya niya- Jaime. Shoutout kay Kuya Jaime. Di ba sabi niya, Hmm. hindi siya mag-ano. Uuwi. Baka nasa biyahe pa. At ibidang regards mo ako sa kanya. Pakisabi okay lang ako dito. Ay! Pa-regards ka pa din Kuya Roy ah. Bakit di mo na lang kaya tawagan? Ay, may comment pa. Hindi na naman sumusunod. Opo, Kuya Roy, sabi ni Ate Lita. Kuya Born, paano Kuya Born? Ikaw, si Kuya Roy, oh. May paano ka po, pa-regards Kuya Roy. Hindi mo na lang tawagan. Hello, Bebe Loves. Kumusta ang buhay-buhay, Bebe Loves?
Ang init, uy. Ang layo ng electric fan natin. Sige na. Kala ko, ay naku. Para kayong nagbibinata sa wali Ate Bidang. Abangan na lang kung kailan ako mag-live Ate Bidang. Talaga ba Kuya Robel? Bakit hindi namin alam? Sa Facebook ba Kuya Romel? Hi Kuya Billy. Nagkakalaglagan na Kuya Billy. Kami Kuya Romel. Bro Doraemon. Doraemon. Kuya Billy, mega love shout out po. Sabi na. Ate Bidang. Hello, Kuya Billy. Sabi ni Ma'am Maria J. Hindi ko kailangan mag-aabang sa live mo, bro. Hindi ko kailangan mag-abang sa live mo. Kabayan, bro, Billy. Sabi ni Kuya Roy. Hindi na naman sumusunod sa ayos yung cellphone mo. Yan. Ayan. Tao si Ate Bidong. Hello sa ng viewers, Wait lang nga. I-ano natin. Nagahang na naman ang comment section mo. "24 hours, hindi ako pwede mag-live. Kagabi lang pwede." Sabi ni Kuya Romel. Bro, Lupin. Ba, Lupin? Mega love shout out. Sabi ni Kuya Billy Koy. Sisipain kita pag pumasok ka sa live ko, bro. Chat mo kasi parang Jason, Kuya Romel, kung magla-live ka. San si Tarzan, bro, Doraemon. May mga, May mga bago na nga, may Tarzan, may Doraemon, may Lupin. parang, Kahapon yan, narinig ko na. parang nalilate na tayo. Alam mo viewers sa Lobo, maglalab si Arot. Wala ka ng electric fan dyan, ma. Paano mo ako masisipa? Hindi naman ako papasok. Sa labas lang ako. Kuya Ram. Umalis na si Pokemon. May Pokemon pa. Sino ba yan? Gusto mo niya talaga gusto niya eh. Ang basahan. Ayun, yung sinasabi. Ate Bidang, Ma'am Maria J. Bro Roy, mega love shout out sa inyo. Maliligaw ka din, bro. Sabi ni Kuya Romel. Yan, comment kayo, kwentuhan tayo. Wala akong pang-upload. Hindi na tayo nakalabas ng grabe ang tulog namin. Kada magla-live na lang muna ako. Ate Amian ang tawagan nila sa ibang live para hindi sila ma-sniper. Magagaling yan sila maglihim. Ay! Grabe ang No? Sobrang Opo. init pa sa Manila. Sobra po. Grabe po, Marejo. Sobrang init. Lalo na po kahapon sa Grabe. PGH. Parang first time ko yun maramdaman sa PGH Grabe. na sobrang init talaga as in. Kuya rin yung ilaw, magsipaan daw. Sabi ni Kuya rin Tapos nung nakaraan dito nag-brown out po. Pero dito sa Bro, Lupin, mamaya nag-live. hindi ako maliligaw, bro, kasi may ahim-ahim na ako. Ay! As mainit. Sobrang Grabe ng init. Yung po dito, kahit, di ba po, minsan kahit totoo yung araw ay may hangin, dito parang wala. Sobrang alinsangan niya. Yung electric fan ni Kuya, maghapon magdamag na, walang patayan.
Bumili na nga kami ng ano, ayun no, Bumili pa kami ng clip pan. Gabi. Kasi nung pagdating namin dito, ano, isa lang po kasi yung electric pan ng kapatid ko Mas yun. mainit po sa Hindi kami nakatulog. Kung mainit sa Kamsur, mas mainit po dito. Dun sa, Grabe. kung nakita nyo po yung ano, di ba po, pagdating namin yung bahay po talaga dito, as in, dikit-dikit talaga, as in, literal na Manila po talaga. Kaya yun, wala masyadong hangin. Pag lalabas kami ng palengke yun, may hangin, pero dito, Kaya nung nakaraan, sabi ko kay Ami, kasi malapit lang naman yung Muslim. Ako doon tayo mag-ano, palamig lang. Kahit walang bibilhin. kaya naman lakadin yung kaso nung ano, nag-tricycle tayo kasi akala ko magsasarado na. Kuya rin eh. Roy, hello. Mas Bumili ko mainit, ng pabango. mas mainit kaysa sa Kamsur. Grabe init. Mainit po doon. Siguro po ang mas Mas mainit dito. Hindi, kaya naiinitan tayo doon sa Kamsur kasi Ano? naka-islab yung bahay. Kaya mas Diba? mainit nga dito. Kasi dito, walang hangin na pumapasok. Pero doon kahit pa paano is may hangin. Ano kasi, islab dito kasi ang mainit sa atin paghapon. Pero pag umaga walang init. Sobrang init. Kilala kita, lalo't pag may ahim-ahim, sabi ni Kuya Romel. Hoy, bakit? Sabi ni Kuya Rene. Roy, hello. Pag sipain ko kayo, sabi ni Kuya Rene. Hindi na Manila, magulo na. Grabe na lang gulo dito ngayon. Sa Senado. Kaso, syempre may ano, huwag na po natin pag-usapan yung politics. Kasi medyo magulo din. Magugulo ang isipan natin kasi syempre hindi natin maiwasan, may kanya-kanya tayong sinusuportahan. Kasi syempre medyo may edad-edad na din tayo. Kaya iwasan na po natin muna yung politics. Hindi sa Manila mo. Sige nga, tapang mo naman, sabi ni Kuya Rob. Kuya Rene, hello, sabi ni Nakakaya na Maria yung ano? J. Nakakaya na yung mahal nating Pilipinas. Huwag na natin pag-usapan. Yo, yo, yo. Sino aangal dyan sa sinasabi ko? Sipain ko, sabi ni Kuya Rene. Tapang ni Kuya. Nakabarik na si Kuya Rene. Hello mga viewers, hello, may love shoutout sa lahat. Ang init, Ako kakaligo sige lang. nga. Ha? Sabi ni Kuya Romil. Yun ang, ayun nga sa Pinas, sobrang init na nagkakape pa. Maria J, hello, sabi ni Kuya Rene. Ang init na sa Pilipinas, magkakape ka pa. Oo nga, bakit ba nagkakape? Tapos Ako sa Rene, sabi ni Kuya. Roy. Asan ka ngayon, Kuya Roy? Asan ka po ngayon? Nasa Laguna ata si Kuya Rene. Ay, sa Laguna siya. Gusto mo Romel. Nasa Laguna kakain, Kuya Roy. Pa-extra ako, Kuya Roy, sa ano, trabaho mo. Ilang araw lang. Pwede bang umextra dyan, Kuya Roy? Driver? Para may pumasok man lang kahit kunti. Ice coffee na lang sana, sabi ni Mama Maria G. Ice coffee. Mahina po ako Maria J sa malamig eh. Nung nakaraan lang tayo nakapag halo-halo. Diba? Ano daw sabi? Mahina ako sa ice. Kuya Romel? Gustong gusto, sige gawin mo, sabi ni Kuya Romel. Kaya kita sipain bro, Romel, sabi ni Kuya Rene. Dito kami ni Ma'am sa Batangas, Malvar. May event si Ma'am parang Jason ay sa Oo. Sa? Batangas, Batangas. Malvar. Malbar, Batangas. Mabilis po kasi ako Ma'am Maria J masipon eh. Kaya medyo maano ko sa Puro malamig. salita gawin ko. Medyo hindi ko alam, parang Family driver si Kuya Renata eh. hindi ako mamalamig na ano. Nung nakaraan lang ako nagmalamig, di ba? Nung isang araw, bumili ng halo-halo yung kapatid ko.
Lapit ka dito, bro. Romel, sipain kita. Sabi ko Extra yan. ako Kuya Roy. Wala ka, nasa mall for doon sila. Ay, oo nga pala, nagpa-nose lift ka pala. Kaya po pa walang malamig yung nose lift ko eh. Mabilis kapitan ng ano. Mabilis lang, ano, kapitan ng sipon. Kaso yun nga, dito nakakatatlong ligo. Sobrang init naman. Basa-basa, may comment. Ang lagkit. Magkalapit lang tayo, gawin mo na sa balik ni Armel. Hello sa 11. Kumusta ang buhay-buhay? Ang sarap maligo ulit. Billy, ikaw gusto mong sipain mo Nadamay din. pa Kuya Billy. Nadamay pa yung wala, ano. Hindi na nanahimik. Hello din viewers, hello, may grab shoutout. Ayan si Kuya Billy. Bro Lupin, relax lang, nagbibiro lang po siya. Sabi ni Kuya Bill, ang init talaga ay. O baka hindi lang talaga makasunod ang init dito. Hindi ko na mainit. Tawa si Kuya rin yun. Nagkit na. Pero Kuya Roy. Nagtago na si Bro Billy. Andyan si Kuya Billy. Naka-silent. Magani lang yan ano tawag dyan? Silent viewers. Brother natin yan. One night's only girl. One night's only girl. One. One night's only girl. One night's only girl. Kuya rin. Brother, shout out. Sabi Brother, ko yan. shout out. Naghanda siguro si Buddy. Yes, ka pala sa kanila po lang Yes, ngayon. sa kanila ngayon eh. Masuli. Di ba nag-live si Badet? Yun ko. One night's only girl. Kumusta? Natuloy kayong brand up doon sa Bicol? Lahat? Lahat naman sa Visayas? Oo. Yung ano? Rotation na lang brown no? May handa si Buddy. Ah, may handa pala si Badet. Oo. Ay, iba yung kay Badet. Iba din yung kay Oo. Kirapula. Ah. Bro Ray, nagtatanim ako. Sabi ni Kuya Billy. Siya rin eh, hindi yan no? Matatapos. Matatapot na sipain mo si Bro Billy. Besing yan. Baka ikaw ang masipa dyan. Sabi ni Kuya Roy. Ah, Bisaya ba? Nag-live si Nona. Mahina signal nila doon. Ah, Kung nangingimbita nga si Pula eh. Kung nasa Bicol lang ako, pinuntahan ko yun. Nagluto si Pula ng igado eh. ay iba yung handa ni Badet. Iba din yung kay Pula. Oo. Ay, oo Siyempre, nga pala. kung mayroong unang pista rin, siyempre. Kailangan pala. Kasi sa amin, pag unang tayo ng bahay, kailangan pag dumating yung fiesta, maghanda ka kahit konti. Hindi. Disipain nyo, hindi ako takot sa bigyan. Lalo sa lahat, nagluto lang yun ng konti siya, hindi naman yung handang-handa. Kasi kailangan pag fiesta, diba? Kasi Ganda ka. pinapunta ni Pula yung mga kapatid namin. Tawa si Kuya Roy yun. One night's only girl. One night's only girl. One night's only girl. Malakas yung signal natin eh. Malakas ba? Balik tayo sa likod. Ito. Change ano. Yan. Malikot ko. Ay, pupunta pala natin yan. Ano? Mamaya yung ilis. Papa, ano? Papalitan. Kaya nagaganyan mo. Kasi balance. Hello sa 7 viewers at sa 7 na nag-thumbs up.
Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Tumigil ka dyan, Ronaldo. Ito lang tandaan nyo, pasok din kayo sa live ng iba. Sabi ni Kuya Rene. Sa inyo lahat yan. Maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking mga vlog. Nakabili tuloy kayo ng electric fan kagabi. Sobrang init. Pang back up. Kung wala lang ano sana, maaga, baka nga kahapon sana, nakasakay kami. Kung di lang sana si Ami Yung hearing test. hearing test ulit, kahapon, nakasakay kami. Baka, kung nakasakay kami, ngayon, nandun na kami sa Bicol. Kasi aga, bilis nung basta webis talaga, bilis ng check up. Wala pa atang alas 12. Oo. Wala, ano pa lang yun, mga... Nung parati tayo. Pag-end ko nung live. Parati tayo. Uwi, gabi. Parang may Bilis lang. Nung nakaraan tayo na gano'n, maaga. At doon na, Malaki na din yung doktor kasi. doon na sila nakapokus sa ano, nakapokus na sa tenga niya. Nagsinikap pa yung ilong mo. Sakit. Hmm. Yung May pinapasok, yung tapos ganyan kahaba, oh. Napasok talaga na utak. Ronaldo Tampururot ka naman. Ronaldo. Buzzer ni Alamid striker si Ronaldo o Rolando. Ano daw? Buzzer na Alamid. Oo. Pag ayaw, anong gagawin mo? Sabi ni Kuya Romel. Ayun na. Ang sigurado ko niyan, pagkatapos ng hearing test, mag-schedule sa practice. Matik na tapos okay na ulit. Yung pate kasi yung pag napunta ka na sa pate, last stage na yun para sa opera. Kasi yung pate na yun, anesthesiologist na yun. Oo. Sasabihin kung ilang grams yung, ano kasi, kinikilo ka dun eh. Nakakauwi pa kaya tayo dito? Oo naman. Katulad nun. Eh, si Kuya Bern! Okay na Bern ba? Ang layo kasi. Hello Kuya Born! Ano daw? Sabi ko, ang layo eh. Ako sisipa sa inyong dalawa. Naghanda ka Kuya Bern. Maghahanda yan, nasa Naghanda ka ba US. Kuya Bern? Nasa US yan. May fiesta di ba sa inyo? Kuya Born, ang bumabanat siya. Loko-loko lang tayo dito ha. Huwag niyong seryosohin. Bro, no pen joke lang. Ngani. Hello Jason and Dami. Hello Kuya Born. Naghanda ka ba Kuya Bern? Di ba fiesta sa inyo? Baka sagutan ni Kuya Bern. Like and share parenting. So, hindi Hindi ako ako. invited dun eh. Bakit? Akala ko naghanda ka Kuya Bern eh. They are invited. Bakit hindi na invited? Wala na bang part yung usapan natin? Meron. Badet, pasok! Brother Carlo, mega love shout out. Bro, Bern. Sabi ni Kuya Ronald and Kuya Billy. Malinaw-linaw pa yung mata ko. Nababasa ko. Kalma, bro, Bern. Bro, Ronald, Billy, and And ring. Nandiyan din Kuya Bern si Ma'am Maria J. Makaingat! Init talaga. Kasi yung electric ano. Electric fan pa natin. Sumasayaw. Oh. Ayan. Oo nga Ami, kala ko may invite ako eh. Hello, Kuya Bern. Sabi ni Ma'am Maria, bakit hindi ka invited? Paano hindi? Fiestahan yun eh. Ma'am Maria J, hello. Sabi ni Kuya Bern. Baka di naganda sila.
Imposible maghahanda yun kasi first fiesta ka. Sa bahay niya. Ano, yung natayo yung bahay. Kailangan maghanda yun. Kahit konti. Tawa si Kuya rin. Baka nagkakatampuhan ba? Nagkakatampuhan ba, Kuya Bern? Naghanda sila. Naghanda sila. Kailangan maghanda eh. First fiesta nila eh. Nagluto. Kunti siguro, makakaya mo sakto lang. Saktong luto lang. Saktong lutuan lang. Huh? Sige nga, kung saan ay ano. Keyword. Sila, hindi kami. Ay. Siya, Bro Tarzan. Saan ka ba? Shout out bro, Tarzan, saan ka ba? Bakit kaya Bern? Walang iwanan, Team Pahawaii pa rin tayo. Ha? Silent muna ako, baka magalit si Bro. Burn na, hirap na. Mahirap na kuya rin eh. Bro, Bro, naman, Mel. nag-aabang ako sa live mo. Ay. Pa-check nga din si parang Jason Kuya Romel kung magla-live ka na. Hindi, mukhang yun. Hanapin ang channel ni Kuya Ron. Ano mga electric pala to? Wag na bro, bro. Sabi kay Romel lang po. Sapain ko talaga lahat ng viewers mo. Ako number 1 basher mo. Sabi ni Kuya Ron. Bro rin eh. Tawa. Tawa si Kuya Ron. Pagtulog ka na bro, Born, saka ako mag-live. Papaalala yung bashers. Yung binato. Walo sa lahat, sa ilang viewers, ano sa inyo lahat dyan. Tawa si Kuya Born. Tawa yung bashers. Lalaba tayo, di ba? Baka. Sabi init. Sabi init. Lalaba tayo. Sobrang init. Nakakatatlong ligo kasi tayo sa isang araw. Kaya ubos na yung gano'n natin yun. Mamaya gabi na ba, Bro Lopin? Hindi ko ma... Hey! Ay, thank you, Thank you, Kuya Born. Thank you po. Salamat sa magpakulay. Thank you sa Thank you. pakulay. Thank you very much. God bless po. Malapit lang dito, Kuya Born, yung ano mo. Yung bahay mo, Kuya Born. Santa Mesa. Bro, Romel, nag-live ka rin. Kasi, Thank you, pakulay, Kuya Born. Yan si Idol. Bihok. Yan si Bro Hawk. Hello, Kuya Hok. Si Boy Bro Bird. Sabi ni kaya rin hindi. Thank you sa pakulay, Kuya Born, sabi ni Ma'am Maria J. TY Bro Born, sabi ni Kuya Rini. Hindi Bro Ren. Bro Born, hi, sabi ni Kuya Hok. Hindi Mag-vlog ka Bro na Kuya Ren, Romel. ayoko. Nagla-live ka na eh. Malapit lang, Jason. Tara, may punta tayo dun sa bahay ni Kuya Born. Isang sakay lang ata eh. Hindi ah. Wala yun. Di ah. Tumas mura to. Lapit lang no. Mas mga sasakay ka ng ano. Puntang Cubao. Hindi ko alam eh. Hindi ko paano din eh. Ganun ba bro, Romel? Sabi ni Kuya Rini. Bro
Bern, marami na yata nag-aabang sa first vlog ni Kambal. Ay, vlogger yarn. Kuya Romel. Vlog ka na, Kuya Romel. Hi, Kuya. Kuya Hawk, sabi ni Ma'am Maria J. Si Kuya Hawk din yan. Si Kuya Ma'am Hawk po yan, J. Ma'am Maria J. Oo, bro Hawk. Yari sila sa akin. Minsan malilito ko. Yung isa rin si Kuya, ano yan? Roy Loliano. Oo. Yung isa. RCJ yun. Oo. Basher ka na agad. Yan si Bro Rene, masungit. Sabi ni Kuya Billy. Pag Maria J. Mega Love, shout out daw po. Sabi ni Kuya Hawk, aka Mr. RJ. Bok. Hi, sabi ni Bokos Kuya na. Billy. Na. Ay! Ang kakinaan. Yun lang naman kasi yung electric fan. Sumasa yung electric fan. Yung pen. Gumagal. Ang kwentong electric fan natin, kaya yan sumasayo eh. Kagabi naputol yan. Naputol yung LSE alas 10. Wala na kami mahanap na ano. Wala kami mahanap na shop. Bibili sana kami ng LSE ng electric fan na to. Bangga ko nga. Kaya kagabi, napabili kami ng clip fan. Yung ginawa ng kapatid ko kagabi, dinikit ng light band. Yung LSE ng electric Ano fan. unahan yun? Ha? Pero okay na yun. Kamot ka? Hindi okay lang. Kaso nag-ano. Basa. Robili, wag kang ganun, ha? Sabi ni Kuya Rene. Ano ba? Sabi ko siya kahit na ngayon, isang linggo pa kami dito sa Friday, balik kami BGH, mag-aga. Sabi nga ni Ami, umuwi daw kami ng Bicol. Sabi ko, kung uwi tayo ng Bicol, tulad ngayon. Anong araw ngayon? Biyernes. Biyernes ba ngayon? Biyernes. Hindi ah. Biyernes ngayon, Webes kahapon, check up mo. Ay, oh. Biyernes. Darating, Sabado. Oh, ilang araw na lang, tapos sasakay na naman tayo ng Webes. O kaya Miyerkules. Sayang pamasahe, kaya sabi ko, dito na lang muna. Stay lang muna. Kasi magkano pamasahe. Itaas mo, itaas mo. Kasi hindi nagpapamasahe. Saka na. Iniisip niya naman, para daw makatulong ako dun sa pabahay. Bro, Brandy, ako malimutan ang content ni Kambal. Pa-share naman ang content ni Ermel. Bro Rene, aka Kuya Edwis, Bern. na wala. Dapat bagay naman, ha? Di ba bagay naman content ni Kambal mo? Ano content niya? Hindi ko alam eh. Di Pasukin na- nga natin pasukin yun. nga. Bro, Hawk. Pambaba. Pambabae. Pambababae. Pambababae. Ay, yun lang. Kaya pala Ilan- wala ano eh. Kaya hindi mapermi si Kuya Romel eh. Kanina sinabi ni Kuya Roy eh. Hindi daw nakakapili si Kuya Romel. Kuya Romel. Gagabit pa kayong dalawa. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Rene, chat mo nga sa akin yung channel ni ano. Yung link ni Kuya Romel. Yun din yan. I-click mo lang yan. Oh. Yung Romel. Oo. Yun ata eh. Ah. Bro, yung pinhindi. Taas mo. Bro, yung pinhindi. Ingat ka sa basher mo. Maaaway pa yan. Maaway pa yan. Tigasin to, bro, Billy. Andiyan nga yung number 1 basher mo daw eh. Kuya Bird. Bro, Billy, ikaw ha. Ano mga content mo, Kuya Romel? Pambababae. Ang babae daw. Kaya hindi ka pala mapad mo sa babae mo, Kuya Romel. Sasakit daw sa ulo ng babae, sabi ni Kuya Romel. Wala ako sa inyo bibigay na babae. Lahat ano eh. Lahat ng ating... Ito yung nag-cutter. Hindi ko alam parang Jackson. Ito yung nag-cutter mo. Hindi. Ayun oh. Es ko yung Mark. Kumusta po Jason? Ito po, okay naman po at nagantay kami ng ano, ng hearing test niya sa Webes po. Dito po kami po yung Mark sa ano, Oh, kita sa sa mga... may
Santa Misa ngayon. O ate, amin puti pa ako. Stick to one. Di ba bro, Rene? Ay! Si Kuya Rinby. Stick to one si Kuya Born. Ay! Pambihirang content yan, Kuya Romel. Napakomment ulit Kuya Rinby. Kuya Rin, ano yan? Basher din. Stick to one ba, Kuya Bern? Stick to one lang kayo. Wag na yung gagaya kay Kuya Romel. Hindi daw makapili eh. Sabi ni Kuya Romel. Hindi makapili. Ayan, ano yan? Ako nga. Bak wala ka kay Gian mo kanina. Bago po si Ate Gian naglalaro. Kuya rin si Bro Romel ba? Team leader ng Team Hamog. Kabayan Rain, sabi ni Kuya Billy. Magandang tanghali, Kuya Jason, sabi ni Kuya Rinby, dati Ami. Kuya Boy. Sige bro Rain, hindi kita sipain sa live. Bro Romel, madami ka Matututunan. doon. Kuya Billy Kabayan, sabi ni Kuya Rinby. Kuya Born, magalab charot po. Hi. Kuya Rinby, hello. Bakit kung bababae ang content mo, Kuya Romel? Tinuturuan mo ata sila magping sa lawahan. Baka nasa Pinas na talaga si si Kuya Jaime. Shoutout kay Kuya Jaime. Di ba sabi kasi niya sa 15 daw? Oo. Ay sa ano? Tinuturuan mo rin yung kuminta ako. Hello sa 10 viewers, magalab shoutout. Kuya Billy. Sa mga babae lang bro, siya ang leader. Aasahan ko yan, Kuya Born. Sabay tao. Sabi na. Sabi ni Kuya Rinby. Amo talaga Rinby. Sabi ni Kuya Rinby. Ari ko. Ano ba? Kagilok. Ang sarap siguro ng iga rin yung Kuya Born, no? Sinagluto doon Kuya Born. Basta nag-burn content ko, mga ahim-ahim, alam na. Stick to one na nga si Kuya Bern. Huwag nyo na huwag nyo nang guluhin ang buhay. Kasi baka nanonood pa. Kuya Born, baka silent viewers. Huwag nyo nang guluhin Baka nanonood Kuya Born. Yung ahim-ahim mo. Huwag nyo nang guluhin ang buhay ng Buhay na may buhay. buhay stick to one. Oo, bro, Bern, unang umpisa pa lang. Anong music? Ano yun? Tulog ata si Kuya Benji. Shoutout kay Kuya Benji. Babaero by Randy Santiago Brojo. Ay, Mga veterano yun. Kuya Rowel, ano din ba content mo? Sabi ni Kuya Rinby. Si Kuya rin eh. Anong content din ni Kuya rin eh? ako nalaglag na yung ano ko. Ayoko na. Oh, bro, born. Alin? Alin? Hindi, ano. Ronaldo? Kuya Robert, ano din pa content mo? Oo, bro, bro. Dun, hindi ko kasi. Doon din sa kabila si bro, born. Kilig Kilig yan lagi. lagi kasi. Ayan yung nakiligin na yan si Kuya Bern. Magaling na ba Kuya Born yung ano? Nagkasan. Yung lagnat mo? Grabe naman kung hanggang na hindi pa. Magaling na yan. Tumatawa na yan.
Basa. Bro, rin punta ka mamaya sa live ni Sir Danny para di ka mahuli sa balita. Bumalik nung nag-end kayo. Bumalik ba yung Bumalik. ano? Nawala kasi yung kilig eh. Bumalik pala. Natapos yung kilig sa ano eh. Peace be Oo. with you eh. Nawala yung God. Then dito lang sumpo. Musang. Rain. Hi, ito lang Musang or SR channel kong mag-vlog ako. Ayaw ko Sige. kaya rin eh. Ayaw ko marites bro baby. Sabi niya. Wala ka na. Okay pa. Bok, kita ko kayo dun kanina. Sino ba naka-live? Sabi ni Kuya Ho. Si Ate Gian. Hindi ko nakita. Basta lang ako nag-live eh. Ngayon Kuya Born, bumalik na. Maganda na pakiramdam mo. Kasi baka ka-chat mo na eh. Baka na ano lang yan si Kuya Bern, kaya Oo. nilagnat eh. Baka na ano. Ayun, so. Bok, kita ko kayo dun kanina. Sabi ni Kuya Ho. Ano yun yung ano? Sandali po mo. Kaya po. Ah. Nalungkot. Ano? Sabi ko. Hindi ko alam sa Tagalog eh. Wala akong ka-chat eh. Mga katsa. Imposible din mo ka-chat yun. Hindi ako naniniwala kayo bro. Hindi kami naniniwala. Minsan lang ako pumasok sa live ni Kuya Danny. Naninirmon pa. Ano nagsabi? Kuya Born. Naninirmon pa. Naninirmon ba? Tawa si Kuya Ho. Saka si Kuya Ramil. Para totoo ah. Kuya Billy. Ganitong oras yung nagla-live si Kuya Danny. Ano ka live na? I'm sorry. Wala na yung TikTok. Kung kaya nakaka... Hello sa 8 viewers natin yan. Ano? Shoutout kay Kuya Danny and Ate Yampi. Bro Born, oo nga. Sabi ni Kuya rin eh. Tama si Kuya Born. Bakit Nasir mo na kayo ni Kuya Danny. Bakit naninirmon? Baka kasi may mga nasasabi kayo. Bro Born, oo nga. Sabay tawa. Ba't nasermonan ka ni Kuya Danny? Mga sutil kasi timba mo mga sutil. Ginatungan pa oh. Sabi ko Kuya Billy, ginatungan pa oh. Mga sutil pala kasi. Minsan nakapasok ako doon. Ah? Nakapasok ako doon nga. Minsan nakapasok ako. Kuya rin. Isang beses lang nga ako pumasok doon, Kuya Bern, nasama pa sa sermon. Lahat pala nakatikim ng sermon. Kuya Danny oh. Nasir mo na yan. Mga sutil kasi sabi ni Kuya Boy. Mga sutil yung Team Hamog daw. Kaya pala kayo may mga code name eh.
Tawa si Kuya Paul. Mga sutil. Sutil din yun sa amin, Kuya Paul, yung salita mo. Ang sutil. Kuya Romel. Tawa ni Kuya Romel. Parang mag-relax ah. Mga sutal pala kasi. Kinatungan pa. Kuya Roy, pasok Kuya Roy. Wala pa ka nagdadrive. Nagka-drive na siguro. Nasa Batangas pala si Kuya Roy. I'm back, sabi ni Kuya Roy. Ano Kuya Roy? Nasermonan ka din. Nasermonan ka rin ba? Ano pa mo? Ansab ko na yan. Ha? Ansab ko na yan, sabi ni Kuya Rene. Kuya Roy na naman. Yan si Bro Roy, saka Bro Romil, mga pasaway, sabi ni Kuya Boy. Ah, mga sutal. Bro Boy, mag-alab shoutout, sabi ni Kuya Roy. Sutil ba Kuya Boy? Sila. Si Kuya Roy. Tawa si Kuya Billy. Baka kung ano. Kuya Roy, kabayan, sabi ni Kuya Ringby. Kabayan bro, Ringby, hi, sabi ni Kuya Roy. Baka kasi iba yung... Bro Roy, hi daw, sabi ni Kuya Boy. Baka iba kasi pinag-uusapan mo eh. Ay, Kuya Benji. Hello, Kuya Benji. Kanina ka pa po hinihintay ni Ma'am Maria J. Ma'am Maria J, nandyan ka pa po ba? Nandyan na po yung trophy mo, 6. Tig 3. Wala na si Ma'am Maria J, baka natulog na. Kasi late mo. Sir Benji, hi, sabi ni Kuya Billy. Bro Born, hindi ako pasaway. Yan si Bro Romel, number 1 pasaway. Sabi ni Kuya Roy. Nagtuturoan, Kuya Born. Kaya Benji, magalap siya rin, sabi ni Kuya Rimby. Nagtuturoan na. Lahat ba Kung mga sino daw pasaway. Lahat na ba mga sutihin? Ikaw ang pasaway, Bro Roy. Sabi ni Kuya Romel. Tawa si Kuya Rimby. Mga sutil. Kuya Rini, lahat naman ata pasaway. Sabi ni Kuya Rini. Lahat na lang para walang maturuan. Lahat may trophy. Si Papi hanap ni Gian. Si Kuya Papi. Hanap daw ni Ate Gian, sabi ni Kuya Wala dito Benji. si Kuya Papi. Baka nasa ibang ano. Baka nasa work pa si Kuya Papi. O baka patulog na kasi gabi dun sa kanila. Hindi oh. Umaga pa lang sa kanila. Kasi 5 hours ang ano natin sa kanila. Oo, baka nasa work. 13 viewers sa po. Baka kakagising lang. Baka. Kasi 5 hours eh. Yung ano natin. Huwag niyo kalimutan si Tarzan. Sabi ni Kuya Billy. Hindi po baka tulog pa si Kuya Papi. Kuya Roy. Tingnan mo Bro Romel, nananahimik ako dito, Ha? Dinadamay mo ako Dinadamay mo ako sa sa... kalokohan mo. Bro, Bro. sabi mo walang iwanan, isang anak. Sabi ni Kuya Rainby. Tawas Kuya Billy. Kape na, sabi ni Kuya Benji. Kakatapos lang Kuya Benji ng kape. Tapos kakapanangalian lang namin ni Yung Harry. sinasabi pala ni Kuya Benji na ano, yung magkita sila sa Central. Sa Central ba yung sinasabi mo Kuya Benji sa Hong Kong? Ayaw pala nila mama din eh. Masyado daw madaming tao. Si Kuya Hawk, dito pala si Bro Roy. Bro Roy, tulog ka muna. Kami na bahala dito, sabi ni Kuya Roy. Dinamay ka ni Bro Born. Bro Roy, kasi alam niya isa ang pasaway. Talaga Bro Roy. May number 1 talaga pasaway. Alam niya na kung sino, sabi ni Kuya Rini.
Kuya Romel yan. Sige lang bro. Bro, Rainby, sabi ni Kuya Hawk. Si Ate Jen kasi sa Hong Kong din. Ate Gian? Sabi ni Kuya Benji nung magkita daw sila. Tapos si Mama. Sa Central? Ayaw pala ni Mama sa Central. Madami daw tao doon. Hindi pala sila nagsisentral. Daming taga Bicol doon. Sa ano, daming taga kabarangay ko po dun sa Hong Kong kasi na-meet na ni Mama dun sa Hong Kong. Madami, taga-iba-ibang probinsya. Kanya-kanya silang grupo. Sila Mama, ang grupo niya, hindi lang talaga Bicol. Iba talaga. Sige lang bro, Bin. Pa-heart si Kuya Rini. Loko ka bro, Roy. Okay na. Naidlip na ako. Kanina din na kita nireplyan kasi antok talaga. Sabi ni Kuya Hawk. Si Danny Jaime sa aeroplano na. Oh! Sabay yung dalawa Kuya Benji. Alam na ni bro, born na. Tahimik lang ako, saya lang ako natutong magpasaway bro. Romel. Nasa biyahe na po ba Kuya Benji? Sabihin kasi 15 eh. Baka kasama tayo si Kuya Danny. Bakit pwede sila? Ewan ko. Basahin mo kasi bro Roy. Chat ni bro born. Bakit? Hello sa 10 viewers. Kuya Hawk, ako yun Rini. Edo Team Pasaway. Ako pa ang founder at president, sabi ni Kuya Hawk. Nagturuan pa kayong dalawa, sabi ni Kuya Burn. Sino yun nagturuan? Sabi ni Kuya Burn, nagturuan pa daw yung dalawa. Si Kuya Hawk at si Kuya Romel? Oo. Yun talaga yung ano eh. Joke lang. Oo, sabay sila. Ha? Umuwi daw si Kuya Dani. Ba't may usapan sila? Baka. Kuya Dani, umuwi. Kasama si Ate Ampi. Nasa biyahe pa Kuya Benji. Oo, nakalapag na. Tapos didiretso sila dun sa Bicol. Baka palitan na naman tulad ng pag-uwi mo Kuya Burn. Si Kuya Burn tinawag na Kuya Hawk. Kuya Bruce. Di ba Kuya Roy? Kuya Burn. Kasama. Ay, kasama si Ate Ampi. Tama Ami, binawi mo pa. Tama Ami, binawi mo pa. Sabi ka rin eh. Ano? Tama, binawi mo pa. Alin yun? Yung pasaway nga daw, si Kuya Romel, kasi si Kambay niya, si Kuya Hawk. Ay, si Kuya binawi ko Kuya rin eh, ha? Pag umuwi sila sa probinsya, ewan ko kung ano may tatawag. Di ba Kuya Born, nung pag-uwi mo? Bro Born, mag-asawa yung dalawa na yan, sila, Kambal at Bro Roy. Kinasal ko na sa lab ni Kusina. Kusina. Halikan pa sila sa comment, di ba? Rin. Tama si Kuya Ring. Tama si Kuya Ring. Kuya Roy, pag umuwi ng Bicol, Kuya Roy, ikaw yung driver. Dating gawi. Walang paalam na pupunta. Kung papayagan si Kuya Roy. Wow. Papayagan ka pa ba Kuya Roy? Kaka-anlig mo lang eh. Bakla yan.
May papis si Kuya rin. Bakla yan, sabi ni Kuya Romeo. Bakla yun. Tawas Kuya Billy. Wala na Kuya Benji sa ano? Mga Maria J. Sa tulog na siguro. Mga bading, sabi ni Kuya rin. Di tuloy nakita yung trophy mo. Si Ate Cheng. Di ba rin bisabay sinong Tapos na? bading yak? Kadiri. Okay na? Ito mo. Ano kayo? Ano? 11, hello. Hello. Bakla yan. Ruel, malungkot si Gian. Puntahan mo. Diba, nakalive ba sa Pitian? Umuwi pa na sila kay Dan. Baka sa, ay baka ano, baka siya nanonood. Kasi kaya ata umuwi. Kailan ka pumasok mo sa live mo? Baka niyo? Di, hindi ka na kayo eh. Wala pa. Dito na. Pwede ko ano. Pwede ko. Anong oras Kuya Benji yung ano, yung biyahe nila kay Benji? Anong oras po yung flight? Baka niyo? Ano oras na yun? Anong oras? 8 hours? Yung Amerika? Oh, tagal pala. Oo. Alam mo? Bagay yung Hong Kong 2 hours. Wala bang ibang malungkot dyan, Kuya Benji? Nang mapuntahan ko rin. Pagka na pumunta ko rin kung saan saan, meron ka na. May bading talaga. Meron ka na kung saan saan ka pa pumupunta. Pag meron na, wag na pumunta kung saan saan. Baka matisod ka pa. May nurse ka na? May nurse ka na eh. Matisod ka pa. May nurse yan. Baka sabihin, sa lawahan ka pa. Kahit hindi mo naman intensyon. May nurse. Hugot yarn. Badingyak. Yun ba yung badingyak? Ako din malungkot na. Nagkakape lang. Malungkot yan, Kuya Benji. Wala ko silang mabigay, Kuya Benji. Si Kitty. Si Wala Kitty na yan. si Kitty. Meron na si Kitty. Huwag na natin guluhin ang buhay ni Kitty. Kitty. Hindi ko na nga siya nakikita eh. Sa December, yung sa pista. Sa piyesta yun ang uwi. Kaya December. Sa BGC tayo nagtatrabaho eh. Ayaw namin Bro Roy. Ang badin, sino kaya ang badin? Andito yun. Bro Benji, naka-silent lang. Ibabad ko muna yung labahin natin. Sige. Iban, ano ka tinatawag? Ano bakit mo yung laman? Kasi meron. Buti pa si Ray masaya. Ay, pinangalanan pa ni Kuya Benji. Naku, huwag kang magpapangalan Kuya Benji at tayo yung maano. Ano na sabi? Mabuti pa si Bro Ray masaya, May. May, Lang. may palawan. Ay, minors na pala. Araw-araw ako magpapasugat. Kumbal may bading dito. Sabi nga rin. Si Vince malungkot din. Bakit kaya? Bakit kaya ang buhay natin na may bigo, tagumpay, di maisip, di malaman kung anong kapalaran. Nasa akin ay naghihintay. Bakit
Bakit kaya dumating sa buhay ko? Sabi ni, bakit dumating sa buhay ko? Sabi ni si Romel, masaya din yan. Sabi kay Benji. Oo, so sobrang saya, hindi makapili. Mm. Sabi No? ni Kuya Roy, sobrang saya, hindi makapili. Di makapili sa ahim-ahim. Tawa talaga si Kuya B. Number 1 bro, Benji. Ay. So, sobrang saya, di makapili kung sino. Sino ba talaga? Sino ba sila? Sino ba sa kanilang dalawa? Mm. Mabuti si Kuya Ray at makikita na naman yung ahim-ahim niya. May Sara yan eh. May Sara yan. Ay, pinang. May Sara. Bakit binasa ko pa? Kung na tayo magpapangalan at ba tayo eh. Buti si Kuya Ray, pag natuloy yung papuntang Bicol nila Kuya Amy, makikita niya. Tapos hindi sila mag-uusap kasi puro mahiyain. Tapos pag naunahan na naman si Kuya Roy, tahimik. Ay, bakit payak na yan, Kuya Romel? Bading niya. Tahimik dun. Tahimik dun sa gilid. Bakit payak na yan? Tapos sasabihin ni Kuya Roy, naunahan ako eh. Di ba Kuya Roy? Nakita ko yung reaction ni Kuya Roy talaga eh. Nung pinapunta ni Ate Bidang, pinakyat doon kami sa kubo nila Palawat. Kuya Roy, ito siya. Nakatingin si Kuya Roy, hindi makapagsalita. Siguro mga ilang minuto yun. Hindi tayo talaga si Kuya Roy. Oo nga. Hindi masyadong ano. Pag ganyan-ganyan lang yung uso. Nakatitig, di makapagsalita. Pero Tapos, yung ano, nung nakapagsalita na si Kuya Roy, nagsabi na, hinaunahan ako eh. Tawa ko. gulat siya. Di, natawa lang ako na walang sound. Tulala yan. Tulala yan. Parang na ano, Cross lang yun bro, Benji. natahimik pala si Kuya Oo nga. Roy. Totoo yun. Tapos kinantsawan pa ni Ate Bidang. Ay, wala ka pala eh. Kinantsawan ni Ate Bidang. May starstruck siguro Oo. si Kuya Roy. Naunahan nga. Nabigla sa kagandahan ni ate. Ano nga pangalan ni ano? Si ate. Basta si ate. Ate Jay. Kwento mo. Oo, totoo yun. Tanong yan si Kuya Roy. Sabi natin, wala ka pala, tahimik ka, sa chat ka lang pala, ano? Ano yun? Sabi ni Kuya Billy. Parang Jason halos din sila lahat may ihim-ihim. Oo. Kuya Billy, wala ba? Si Roy, masaya din yan ka. Kapitbahay ni Ehim eh. Oo, magkapitbahay yan sila. Dingding lang pagitan. Ilang dangkal ba? Isang dangkal lang kasi doon ako dumaan eh. Nagpapalitada si Kuya. Isang dangkal? Kasya ka ba ng isang Oo, dangkal? Dalawa nakakagilid naman lang. siguro. Siguro dalawa, sabihin natin dalawa. Kasi lupa yun nila, nila ehim-ehim ni Kuya Rimby. Yung natarikan nila Kuya Roy. Si Roy masaya din din kami. Mm. Tinig kami parang Jason. Totoo talaga. Kuya Roy, gusto mo nang makita sabi nila Benji. Hila-hila niya. Ni Kasi ba di Bidang. nakita? hila-hila Hindi na si ate. yung reaction mo. Tapos biglang napatangin lang si Kuya Roy. Wala, tulala. Di nakakibo. Nabigla sa Oo, kagandahan. tagal. Nung nakapagsalita na si Kuya Roy, naunahan ako eh. Pero nandun din si ate ano. Doon. Gumibo din. Pareha Oo. sila walang kibo. Umibo rin. Pareha sila walang kibo. Tama bro, Benji. Super saya ko kay Miss. Ay! Kasi yun nga, sakto nga na, may swimming din sila. Kasama din Oo, sana. doon sa uwas ata yun. Ito pala hinayan nyo natin si Kuya Roy doon Oo. sa mama. May swimming. Tama si Kuya Billy. Hanapan nyo Ano nga si sabi ni Kuya Billy. Kuya Ramil, pag malaki ka talaga sa babae kahit maunahan ka pa makapagsasalita ka rin. Wala na, biglang tumahimik yung mundo eh. Pati kami napatingin lang kay Kuya Roy. Nag-slow mo ba? Oo, talagang Kaya nga Kuya Benji, magbibigayan nyo lang kami ng ulam. Ay! tabi lang talaga.
Ako din mahiyain. Sabi ni Kuya Bern. Mayayain yan. Mahiyain. Si Kuya Roy talaga. Hindi ko alam yung kwento na yan. Alam yan ni Kuya Born. Ikaw Kuya Born, magkwento Kuya Born. Kasi doon yan Kuya Born, nakaupo sa kubo eh. Tumahimik di ba Kuya Born? Tumahimik ang Parang may dumaan na anghel eh. Yun na yun, si Miss J ang yan. Biglang may katahimikan na naganap. Parang ang sarap ng dalawa Ilang minuto tapos biglang sumabi talaga inahulaan ako. Lalo na si Bro Rain, mahiyain din yan, sabi ni Kuya Roy. Bern, pasahiyahin mo si Ahem. Malungkot, ano daw? Balungkot ang buhay. Ilang ang buhay. Pasahiyahin mo daw Kuya Bern. Si Kuya. Baka may usapan na yan, Kuya Benji. Kaya Tawa si Kuya Bern eh. Kaya lamang na naman si Kuya Roy pag natuloy talaga ng kamsur. Kasi pangalawang uwi niya na. Alam na, mag-chat na naman yan si Kuya Rimby kay Kuya Roy. Di ba Kuya Roy? Bakit? Ano nasundo nyo na? Masaya yun, Bro Benji. Sabi niya po. Sinabi mo pa Kuya Romel, baka ma-istatawa ako sa harap niya. Ay. Sumama ka kaya Kuya Rain. Sabi ni Kuya Rimby kay Kuya Roy, ano nasundo nyo na? Nung gabi nang sinusundo namin na tagal namin nakabalik kasi pumunta kami ng Lambo eh. Ang tangkad niya Kuya Rimby. Tapos sabi naman niya oo na boss, nandito na, nasundo na ako. Ang tangkad niya. Ang Tawag daw ng tawag eh. Di ba Na di pa nasusundo. matangkad siya kay Kuya Roy. Si Ahim ni Kuya Rainby. Matangkad siya kay Kuya Roy. Baka isa ka rin Kuya Rinby pag umuwi ka doon. Baka Kung si Kuya Roy Di di naka- nakapagsalita ng ilang minuto, baka sa'yo isang oras. secret lang si Bro Oo. Bern dyan. Huwag kayong mag-alala sa Kuya Rainby. Oo. Afternoon pa. Hello, Kuya Marlon. Marlon. Sama ka na kwentuhan Oo. Kuya Marlon. Di ba Kuya Roy? Baka ikaw ilang minuto, baka si Kuya Rinby. Huwag ka lang, baka isang oras yan. Kuya Makoy. Data ko Sorry mga bro, late ako. Medyo busy sa work. Akala po Kuya Makoy. Thank you po sa Kuya pag-tune in. Maki. Afternoon Kuya Bern. Sabi na yung Kuya Marlon. Kuya Marlon, afternoon daw. Bro Maki, magalap shoutout, sabi ni Kuya Romero. Sino matangkad sa inyo, Kuya Rain, ni Kuya Roy? Kasi kung matangkad ka kay Kuya Roy, Bro Maki, hi, sabi ni Kuya Belly. parehas lang kayo ng height. Bro Makoy, sabi ni Kuya Rini. Pero kung parehas ka kay Kuya Roy, matangkad yung kay Kuya Roy, di ba? Ano ko lang? Hindi, yung babae kasi pag tinignan mo tinignan. lang. Oh. Basta check up ng asawa. Ayun po Kuya Marlon, Babalik kami sa 22 Kuya 22 Marlon. ka dito muna ako sa Maynila. Kasi may hearing test. Hindi tinanggap yung hearing test doon sa sa Bicol. Kuya Maki, hi, sabi ni Kuya Rindy. Pero dito mura naman yung hearing test. 600. 650. Nung sa probinsya kami nasa 1,000 plus. Magkano, ano ba yun? Naga tayo nun. Kung naga po, grabe, ang haba ng biyahe namin. Pero dapat sinabi nila na ganun kasi na-doble-doble tuloy. Ayan o, Muntik po. naunahan lang si Bro Roy. Sa Oo, telecom. diba? Sabi ni Kuya Bird. Tumahimik eh. Di, yun talaga na dapat sinabi nila kagad. Kasi nung pagpunta na tayo sa Naga, muntik pa tayo madisgrasya nun. Kuya Makoy. Hindi ko alam, Ate Ami. Sabi ni Kuya Rain. Sikreto lang ang... Galaw, Bro Bird. Paano mas sikreto? Sinabi mo na Kuya Rain eh. Shout out mga brothers, hindi ko rin kayo isa-isahin kasi ang dami nyo. Sabi ni Kuya Kuya Makoy. Boy. Hindi kasi matangkad siya kay Kuya. Kain muna ako. Sabi Diba? ni Kuya rin. Ha? Matangkad siya Baka. kay Kuya Rin. 5. Mas 5'5" lang kasi. kasi height ko. Sabi. Baka matangkad. Para matangkad sa'yo, Kuya Rain. Kasi ang Matangkad tangkad yun. niya talaga. Matangkad siya. Parang matangkad pa siya kay Rika eh.
Hello sa 10-term viewers. Matangkad siya ng kaunti kay Rika. Pasok ka nga. Kasi magkatabi sila ni Pasok Rika. ka nga Palawan. Comment ka muna. Huwag mo na. Si Boss. Boss, Si pasok ka nga boss, boss. Tawag sa akin nun, boss. Tawagan nilang dalawa, Oo. Boss. Boss, pasok ka nga, boss. I-comment mo yung height mo, kuya. Ako meron dating drop yung... Guys, nakasama ko sa pic ay yung babae asa Israel, ang kay asa Jeddah din. May anak na sila na. Hoy, Sabi ni Kuya Benji. Kuya Benji. Alam ko, boss, nandyan ka, boss. Ikaw, Kuya Benji, kailan ka uuwi? Nang makita namin ang ano, makita ka din namin. Hindi, busy si Kuya Benji. Lapit lang. Pag umuwi yan si Kuya Benji, diretso yun sa Bicol kasi taga Bicol. Hindi. Silent muna parang Jason, kain lang. Sige po kaya rin, ano ulam mo kaya rin eh? Si Kuya Benji, diretso Macau to eh. Baka diretso Hong Kong to eh. Hong Kong yarn. Kuya Benji. Hello supporting viewers natin. Ang init. Bili mo na akong yelo, ma. Init talaga. Ako na. Ako na bibili. Bili mo. Tube ice ba? Oo. Ano? Ayun o. Basta ko muna. Ano daw? Kuya Benji. Hindi sa taas, ibaba mo. Ay kahit sa social media tayo, meron din Nagkakatuluyan. nakapuluyan. Shoutout sa mga poging viewers, sabi ko Marlon. Sige lang bro, Sungit kain sungit ko kain muna. muna. Bro, sungit kain ka muna. Sabay tawa. Ayan nga eh, sa social media lang yun, Kuya Ben, Oo. si Kuya Roy, Kuya at Roy. si Miss J, o diba? Malay mo, maging taga-Bicol si Kuya Roy. Kuya Hawk, bro makoy sa barangay ka na magpaliwanag kung late ka. Ayan, si Kuya Ray din. Kaya ahim-ahim niya sa social media din. Di dahil nga sa ano, dahil nga sa ito sa pag-live tapos sa mga comment section, nagkakakilala. Kasi nagulat ako. Kaya napatanong ako tuloy kay Kuya Ray. Diba si Kuya Born? Si Kuya Ray, driver. Oh. Pagdating natin sa Bikutan, hinihintay namin si Kuya Bobby. Ano, magkamag-anak kayo ni Kuya Born? Kasi magkasaming dalawa. Hindi, basta kung ako nakilala niya Born. Diyan na sa comment section. Pwede Matulad na na, pala no? magpakasal lalaki at bakla. Bakit? Kinasal sa online? Hindi. Kinasal sa online? Inasal silang dalawa ni Kuya Ho. Ay, ni Kuya Ho. Kinasal sa online? Unahin na... umamin na dyan yung magkakatuluyan sa Kuya Benji. Umamin na pala eh. Hello sa 13 viewers. Bili ka na ano? Tube ice. Wala na malamig. Five lang ang kasya dun, di ba? Hmm? 5 lang ang magkakasya dun. Halagang tin, ano ka na nagano mo? Halagang tin mo na. Kuya Roy, umamin ka na. Hindi na ako yung yellow. Hello sa 13, di ba ang bakla lalaki din yung gato nila lalaki? Ba't gusto nila lalaki? Yellow na lang kayo sa diyan. Huwag! Jubas! Ano ang yelo? Bro, Roel, galing na ako sa barangay. Tinanggap naman nila maliwanag ko. Sabi ni Kuya Makoy. Galing na pala sa barangay. Picture wall. Kimsi. Ano sa mga silent viewers natin?
Shoutout po sa inyo lahat dyan. Di ko maamin. Okay. Ito kapitbahay namin at lalaki. Nagsama kadiri yaks. Sabi ni Kuya Ramil. O nga bro Roy, labas ka na dyan. Sabi ni Kuya Hawk. Tawa si Kuya Rindy. Nagtawanan sila. Kuya Benji, edit yung bro rin. Friend ko na guys asa Jeddah, taga Isabela. Sa Pinas yung babae, sa Israel talaga Davao. Sa Pinas umuwi na sila. Oo. Nasa Jeddah. Diyan mo na sa mga pwede ka. Okay, good. Good po ako eh. Next time sa police station ka na tumuloy. Tawa si Kuya Romel sa paliwanag. Wala mo diyan, ma? Hindi. Huwag na yan mo kasi baka Hindi, ugasin ko lang. wala mang takip eh. Hindi, ako tumakansin ka gabi. Grabe, hindi oh. Naka ano yan? Bakit ba biglang nag-for good na sila, sabi ni Kuya Benji. Sino? Yung sinasabi ni Kuya Benji na nasa Jeddah. So yan Kuya Benji, maraming nagkakatuluyan dito sa social media. Marami nga po talaga. Roel, baka mo? Baka mangailangan ako ng abogado. Marami din ang nagkakatuluyan. Marami din ang nagkakahiwalay. Social media. Overthink yarn. Boroy, hanap ka ni Lolo. Sabi ni Kuya Ho. Kasali na kayo doon, bro Ring. Okay lang yun. Yosi daw ni Lolo. Sinong Lolo? Kuya Ho. Si Kuya Ruben. Hello? May huwag na yun. Ugasan mo. Bigyan mo, lagyan mo dito mo. May tubig ako dito. Hello po kay Kuya Ruben. Huwag lang kayo mapunta sa bakla, kakahiya. Tabi po sa mga natin dyan. Yung mga viewers na natawag nun? LGBT. Mga LGBT. Ano lang to yung usapan. Wala yung tubig. No? Inubos ko na kambal. Bro Lopin, ano gagawin nila? Parehas sila lalaki. Mag-ispadahan na lang sila. Baka ikaw din bro rin. Local naman. Rinuwi ka na daw. Mag-igib ka na ng tubig, sabi ni Lolo, sabi ni Kuya Hawk. Kevin G talaga. Nasali pang civilian dito, sabi ni Kevin G. Tawanan pa din sila. Okay lang, hindi naman bakla yun, sabi ni Kevin G. Ano sa mga viewers natin? Kuya Romel, hi. Mag-asawa. Pipiliin ko. Ano din? Ano yung baso? Malamig na tubig. Para sa mainit na panahon. Para sa mainit ng panahon, kailangan natin uminom ng uminom. Walang pikunan na, sabi ni Kuya Ramil.
May bakla din dito. Sabi ni Kuya Romel. Tawa si Kuya Rindy. Yan. Hilo. Ayos bro, Makoy, walang tayong abogado dito. Engineer meron. Sabi ni Kuya, kumusta na kayang pista doon? Walang nag-live ka na ba dito? Kaso baka brand out doon ngayon. Kasi may balita na magbabrand out eh. Yung brown out naman, Luzon, Visayas. Wala bro, Lopin. May matulis lang. Ito muna sa ito. Puno na ito eh. Ito mo muna sa ito na. Pagasan ko muna yung mga ano. Ay, sorry. Naiwag. Naiwag ba? Okay lang. Sarap uminom ng malamig na tubig. Amo, Bro Rowell. Ay, tay uli na ang nanay. Kaming duwara diri sa balay, walay makaalalay. Tay uli na aming nanay. Ba't pa napunta ang usapan sa bakla? Sabi ni Caroline. Sige, Pag-asa, Boracay nakita ko sa vlog. Si BG, opo, nasa Boracay daw si BG. Nakita ko nga rin sa vlog kanina, kay Benji. Kaso yung upload niya, late upload. Baka nasa baka nasa Bicol na ulit. Kasi nabanggit niya dun sa vlog niya kanina na pinapapunta ni Balit dun sa Kamsor. Kaya baka ngayon nasa Kamsor na si BG. Baka dun kila Balit, baka bisita na Balit niya yun. Kasi yung vlog niya late upload eh. Bro Romel, aminin mo na, sabi ni Kuya Roy. Ayun ba? May papaayos ba kayong sasakyan o bahay, Kuya Rowel? Sabi ni Kuya Randy. Oo nga bro, Benji, napanood ko na yung vlog ni BG. Day 1 niya sa Boracay. Day 1 sa Boracay. Bro Roy, hello. May binanggit siya doon si Kuya Agapi. Si Kuya Agapi daw. Nagkano sa kanya? Nag-shout out. Yan ko baka yun ang nag-sponsor sa kanila. At di ko pa yun na si Kuya Agapi sa channel ko. Bro, makimagalab siya na sabi ni Kuya Roy. Ayusin mo puso ng mga bakla bro Rain. Sabi ni Kuya Romel. Paldo si BG sa Boracay. Sabi ni Kuya Roy. Nagkakunik pala to. Adi nababo siya Oo. sa nila. Pagkakunik yan mo. Lahat na angels ay nakita na ni Kuya Roy sa personal. Sino yung kapo? Hindi. Si Rika to pala yung hindi. Kung hindi nakita niya. Walang imbitata.
Si Agapi ba sa Japan, sabi ni Kuya Ben? Hindi ko po alam Kuya Benji kasi parang narinig ko lang sa kanila yung si Kuya Agapi. Pero di ko pa siya na hindi pa siya pumasok sa ko channel ko. Wala rin po, so meron. Sabi ni Kuya Ho. Makakala ko yun. Ha? Bakit ganun Oo. yung dito na ba? Ayun, shoutout kay Kuya Agapi. Hindi natin kapag yung labahin. Sige, maglaba tayo. Para kung ano. Babay ko lang yun. Oo. Si Roy lang magsabi sino maganda. Tanungin niyo po si Kuya Roy kung fake news ba o ano. Nakupuso ko na din maayos. Kuya Roy. Ang hindi ko lang nakita sa mga angels ni Kuya Noli si Marimar at Ricato. Ricatre. Yun. Yun ang din ni Kuya Roy nakita. Tawa sa Kuya Ho. Babay ko lang. Pero yung mga nakita ni Kuya Roy, sila lahat ay sabi ni Kuya Roy na hindi fake news. Di ba Kuya Roy? Shit. Sorry. Kuya Roy. Nervous na ka? At Baliti Girl. Oo, naligo na kanina pa. Kuya Romel. At Baliti Girl. Tama ba? Opo. Si Baliti Girl. Dito natin sa Bulak. Si Baliti Girl. Si BG, yung mukha niyan maliit. Di ba Kuya Roy? Roro, message mo ko sa GC. Message mo ko sa GC, sino maganda. Siguro Bro Benji, sponsor ata si Agapi at si Bro Bon. Kasi banggit niya vlog. Nabanggit niya sa vlog. Mga marites talaga kayo, no? Sabi kaya rin. Bro Benji, isa lang makikita ko no na super ganda si Miss G lang bro. Bro Roy. Tapos si Kuya Benji. Si anong tanongin niyo talaga si Masyado kang bias, Kuya Roy, ah. Kuya Benji, so yung nakakaalam kung sino yung pinakamaganda. Lahat sila magaganda. Miss G talaga. Lahat sila may... Kailangan naman ipatalo yun ni Kuya Roy. Si Miss J. Alam nga, ipatalo naman ni Kuya Rin si Miss P. Oo. Bro Benji, dalawang J. Wala tayong sabon. Miss J. Wala tayong sabon. Dalawa daw yung J ko yan, no? Ronald Che, tigilan mo ako. Sapat na sa akin si Miss J. Sabi ni Kuya Roy, aroy. Aroy, aroy. Pero fake news. Hindi sa page news na naman ko. Kuya Roy. Alam nila na Kuya Roy yung fake news na message mo sa kanila. Kuya Roy nagsabi niyan. J rin kasi yun. Ate Ami sabi ni Kuya Rindy. Oo nga, letter J nga sila. Kaya dalawang J. Che, karin mo. Salawahan, sabi ni Kuya Romil. Sino? Yun, fake news. Sabi ni Kuya Romil. Bakit si Ehim na rin ba hindi maganda?
Sabi ni Kuya Benji. Maganda yun. Maganda yun, kaya Benji. 1 years on atin yung fake news. Ikwento mo kasi Kuya Roy kaya, no? Huwag mo sabihin. Kay Kuya Benji. Kasi ang problema kay Benji, baka mang-asar yan. Hindi mo kapag Alam ko na yung fake news, sabi ni Kuya Romel. Hindi na ako sabon. Bro Roy, parang kilala ko na si Miss J kasi lagi kitang nakikita. Vlogger ba? Vlogger ba Roy? Alam ko yan ang fake news na yan. Sabi ni Ringy. Kevin G, alam mo yung fake news ni Kuya Roy? Tapos Kuya Roy. Si Ate Ami, bahala kung sasabihin niya kay Bro Benji. Ikaw na Kuya Roy magsabi kay Kuya Benji. Yung fake news. Si Kuya Born, ano yun si Kuya Born? Sila magkatabi nun ni ano eh. Walang alam sa amin nun Kuya Roy. Tulog sa amin nun sa likod eh. Tayo lang yung gising nun. Tayo yung nakaalam. Si Kuya Born at saka ikaw, saka ako. Si Kuya Bobby, di rin alam ni Kuya Bobby yun. Nakintuhan na lang Kuya Bobby. Ayan rin sila Ami. Jason na nagsabi. Maganda yun. Hindi maganda talaga siya. No? Promise. Hindi siya fake news. Bro rin, musta na si Ehem mo? Di ba Kuya Roy? Si Jenny Rimby. Ni Kuya Rimby. How's it, viewers? Dati. Galaw. Oh, maganda yan si Ehem. No, ni Bro Rain. Magkasama kami sa palengke. Kasi sinundo namin siya na ano. May kwento pa nga yun, di ba Kuya Roy? May kwento sa atin yung Ehem. Ano yun? Tawag ng tawag at saka nagtitext daw kung nasundo na. Kwento mo nga Kuya Roy. Babad ko lang muna yung ano. Bawal mo na. Unahan mo kaya ito ma. Alam. Ito. Para matuyo. I-ano na lang natin. Dryer na lang natin. Kaya, iunan mo ito. Kulang yung pagbababaran natin. Bago. Gina. Viewers, hello po. Maganda talaga Kuya Benji. Tuwing magsisend ng picture, natutulala nga ako. May pasend na sa picture yan. Kailan? Sino ba matangkad sa mga angels? Kuya Roy, sino ba matangkad Kuya Roy? Sa mga angels. Yung ano nga ni Kuya, yung matangkad. Kuya Roy, sagutin mo sila Kuya Roy kasi nakita mo na personal. Ikaw na magkwento sa kanila. Yung matangkad. All goods lang yun Kuya Maki. Palaging busy sa school. Sabi ni Kuya Randy. Tutok yun sa pag-aaral. Lahat naman sila.
Nakalutok sa pag-aaral. Aba rin, tuluyan mo ng ihim-ihim. Tawa si Kuya Hop. Ba biglang naglaho pag-ibig mo. Tulog na si Kuya Hop. Si Kuya Bon. Kasi madaling araw na sa kanila. Si Amo yun. Si Triple A. Sabi ni Kuya rin. 5 viewers no. Alauna na. Mag-alas 1:24. Naglalabas si Ami. Mamaya babanlawan ko na rin yung ano. Kasi dito yung kasi dyan sa ano na yan. Dito yung kasi. Huwag kang pahina-hina rin. Maunaan ka pa ng uragon. Sabi ni Kuya Benji. Huwag daw pahina ng pahina. Maunaan ka ng uragon. Sino yung uragon? Si Kuya Benji. Kuya Rindy oh. Baka maunahan ka rin ng uragon. Malapit lang pati si Kuya Benji. Walang kalo-kalo ko eh. Kuya Rindy. Masayan mong sinabi ni Kuya Benji. May tawa kasi sa dulo eh. Baka maunahan ka ng uragon. Uragon niya si Kuya Benji. Si Him at saka si Ehem. Sabi ni Kuya Rindy. Ba't napunta sa akin ang usapan? Balik tayo sa bakla. Bakla naman. Ano bang labahan? Kuya Benji. For viewers, hello po. Ukay-ukay tayo. Kuya Rene, si Chin ba? Iba yung tawa. Bro Rin, pasensya ka na. Ikaw ang napulutan ngayon, sabi ni Kuya Makoy. Kuya Benji. Malapit yung Oragon. Yan ang gawin mo kay Benji. Sabi saan yung maulog? Bukod galit? Da. Ngayon. Hindi bro, Rini. Si Aki ni Joel. Si Aki ni Joel. Wala tayong magagawa dyan kung maunahan. May ibang angels pa naman, sabi ni Kuya Rindy. Sabi ni Kuya Rindy Ami, oh. Wala tayong magagawa dyan kung maunahan. May ibang angels pa naman. May reserve yan. Kuya Rindy. May nakareserva pala kay Kuya Rindy. Kuya Benji, may nakareserva pa pala eh. Huwag na kayo lang ganyan. Mag-istik ko one. Hindi ko yan tatalonin si Bro Rin. Promise, sabi ni Kuya Benji. Oo, walang talo-talo. Book, walang talo-talo. Tawa si Kuya Rin. Ang mahirap na kung si Kuya Rin. Kung si Kuya Rin yung tumalo. Di ba Kuya Rin? Ninong ngayon nila nini sa kasal.
Kaya rin eh. Nag-iipon na daw yung Kuya Rin. Nakasid sila niya. Ano Kuya rin eh, may ahim-ahim ka na ba Kuya rin eh? Kasi sila Kuya rin eh, may ahim-ahim na eh. Ikaw na lang Kuya rin yung wala. Di ba Kuya Benji? Kuya Rindy? Si Kuya Rin eh, tahimik lang Kuya rin eh. Baka may ahim-ahim na rin to. Hindi lang nagsasabi. Huwag ako alam mo yan kung sino ang type ko, sabi ni Kuya Rin. Huwag ako daw alam mo yan kung sino ang type ko. Wow. Bro Billy, Bro Romel, asan na kayo, sabi ni Kuya Makoy. Kulang usali. Ha? Sabi sana maganda ito. If viewers, hello po. Happy Fiesta. Sa 8 viewers. Makakalive din ko lang. CR ang to at dalawa ako. Ano bang ano ba? Ang timba? Andito lang sa gilid bro. Sabi ni Kuya Romel. Alin ma? Yung medyas mo. Andun. Andun yan sila sa live ni Gian. Ay, naka-live si Ate Gian. Adal ko talaga. R2. Kasi yung pang-up dito. Baka ito mo nang, paano ba ipam? Ganyan. Baka dito mo nang ipam dito. Baka dito ang yung sala. Hindi yan ma. Hindi naman pupunta yan doon. Ano na naman ang pump nito? Sumisingaw din eh. Mas maganda pa yung isang pump. Yung pang CR talaga. Oo. Ayun, battery low. Masa charger ko? Nandiyan nakasaksik ko. Maganda na bait pa. Rin maganda si Torres. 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 Hindi nakakapam. Ano ang isang puno? Hmm? Ano? Mag-charge tayo. Yung pump na pang ano? Yung nalubat ng aking cellphone. Okay, siguro may dumaan na 6 babae dyan, bro Romel. Meron bro, bakla. Asa preview lang, sabi ni Kuya Benji. Ayaw ko sa sobrang ganda, sabi ni Kuya Rini. Sino yan si Torres? Kuya Benji. Sino daw yun Kuya Benji? Ayan mo lang yun. Pag sa sila kami talaga. Huwag na kung wala kasi magnanakaw ng lakas yung bro Romel. Scout ni Pula si Tricia. Malapit na si Torres sa isang sponsor.
Sino ba doon? Ang ginit ay. Bro Maki. Bakit ka ba to? Hindi ko alam. Ano yung laban natin? Bakit ba to? Bakit? Hindi kasi. Diyan nakalagay eh. Ito ba? Hanapin mo sa vlog ni Kuya Noli. Oh, Alin? sinasabi ni ano, Ano? Kuya Benji. Ano ba? Malapit lang ito sa isang sponsor. Ano ba? Sa card lang sila. Tourism, scout ni Pula Yarn. Tourism. Sino tourism? Tourism. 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 Pageant girl. Sa budget girl. Tourism Babrob Benji. Sabi ni Kuya Romel. Hey, tourism. Tourism girl. Kalimutan ko na, dami na kasi. Eh naman tourism. Oo, Romel. Di parang meron nga. Yung tourism. Kalimutan ko. Hit viewers, hello po, may grab shoutout. Cute din yun, bro, Benji. Sabi ko yung Romel. Also ng viewers. Ini talaga eh. Hindi ko pa nakita yun, sabi ni Kuya Rindy. Ako nakakalimutan ko kung sino yun si Tourism. Tourism. Si Karindy again, girl. Kasabayan niya sa vlog ni Kanoli. Si Tourism, parang dito sa Bulacan din yun eh. Yung Tourism, kay Makoy. Ayun, taga Bulacan yun bro, Romel, si Tourism, girl. Bulacan, Angel, si Kanoli. Yun nga, taga Bulacan. Isa din yun, yung Angel ni Kuya noon, di parang dito. Opo. Kasi kaya sabi ko na eh, sabi ko wala eh. Narinig ko yun kay Kuya Noli sa Bulacan yun. Oh bro, Maki. Di ba parang Jason Scout ni Pula? Ni Tourism, ang bato yan. This, yung ano po, kuya rin sa Bulacan yun eh. Yung Tourism. Sa Bulacan po. Kay Kuya Noli yun eh. Ah, iba yun, sabi ni Kuya Rene. Tanungin ko nga si Pula. Sa first viewers yun si Tourism. Kilala ni Aw yan. Tourism bro. Baka si Pageant. Kuya Rene, Pageant girl. Baka si Pageant girl Kuya Rene. Fairview. Sa Fairview. Hello sa mga viewers. Malapit sa SM Fairview.
Sabi ni Kuya Benji. Baka yun Kuya rin yung sinasabi mo si ano? Si pageant girl. Yun. Oo nga, pageant girl yan. Sabi ni Kuya rin. Yung si pageant, pumupunta yan dun sa bahay. Nung fiesta po, nandun yan sa bahay. Kasi classmate ni Aw Aw yun. Kaso nung, siyempre nung pista sa ano, pista dun sa lugar nila, dun sa lugar namin, nila pula, hindi naman kami hindi kami nag-vlog kung sino yung mga bisita. Para di rin sila mahiya na ano, kumain doon. Para laot na yung pista, February. Nandun sila, ano sila, pageant. Lakas ng ulan. At nagbablog na raw siya eh. Nagkwento yun sa akin. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan ng channel niya. Kaso di niya na-uploadan daw. Si Gwen din. Sabi ni Kuya Rene. Ayun pa, yun lang di pa nakita ni Kuya Roy. Si Gwen. So tourism nasa SM Fairview. Likod sa si pageant girl. Yun ang nasa dyan sa Bicol. Sabi ni Kuya Hawk. Sabi niya, si tourism girl may kapatid na special child. Sabi ni Kuya Benji. Si tourism ni Kuya Noli, hindi ko pa siya na-meet. Pero sa vlog, nakita ko sa vlog. Bro Benji, yan ba Bro Benji, yan ba pangawang ng bahay ni Kuya Jojo o sa my Fairview Island? Nakasubs na ako kay pageant girl. Sabi ni Kuya rin. Pero sa Oliver, yan shoutout kay Kuya Jojo. Hello Kuya Jojo. Tama, Makoy. Sabi ni Kuya Benji. 10 viewers sa po. Wala na yata upload Edo. Hindi niya raw, napapabayaan niya raw po yung ano eh, yung channel niya. Bihira niya ma-uploadan, siyempre busy sa pag-aaral. Sa TikTok madalas si pageant girl. Lagi. Sabi ni Kuya rin. Ano sa lahat? Alin dyan? Aling maroon? Hindi. Update din si Makoy. Update din si Makoy ha. Sabi ni Kuya Benji. Tulog na si Kuya Born. Baka nakikip-fiesta. Baka may mga bisita. Solid Makoy, sabi ni Kuya Born. Solid Makoy. Kuya Benji, wala pang update sila, no? Sila Kuya Jaime. Kung nakarating na. Sabay, baka diretso pa sila sa probinsya nila. Hello, viewers. Hello po. Nakapollow din ako sa mga
TikTok nila Gwen at Pageant Girl. Tricia. Kay Chinchin, sabi ni Kuya Rene. Solid team pahuway tayo, bro Vinci. Salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa amin sa team pahuway. Ang ginamit ni Tourism na pang vlog yung sa Miss Nolly. Mrs. Nolly. Oh? Yun ba yung ginamit ni Tourism? Yung isang channel ni Kuya Nolly. Okay. At sa lahat ng kapatid ni paring Jason, sabi ni Karin, Amo bro Benji, back to up channel na kay Nolly. Sabi ni Kuya Makoy. Yung sa asawa ni Kuya Nolly, yung channel na isa, isang channel yung ni Kuya Nolly. Alright ko. Pero sa lahat, silent viewers, hello po. Comment po kayo, pintuhan. At mamayang gabi baka makapag-live din kami namin. So wala akong pang-upload. At sana makagawa akong pang-upload para makahabol-habol tayo habang nandito. Tapos pag makauwi ako ng Bicol, back to normal, back to trabaho tayo. Back to work palit sa pabahay. Natatagalan tayo makabalik muna dun. Kasi unahin muna namin itong pagpagamot kay Ami. Pero kung hindi lang na-reject yung sayang talaga nun, mahal pa naman yung bayad ng hearing test na yun. 1,000. Tapos din pala nila tatanggapin. Kaya, ganun din yun, ma. Oo. Kasi pero dapat sinabi nila kaagad noon na ganun yung mangyayari. Hindi sana, dito tayo nag-clearing test. Sayang din yung pera na yun. Ulit-ulit, muntik pa tayo madisgrasya nung nagmotor tayo nun. Napakainit, sinuong natin yung init ng ano. O bro, Makoy, kay Japper Sniper pa ako. Shoutout kay Idol Japper. Hello 10 viewers at shoutout sa Team Kasangga. Kahapon nakatune din ako dun sa team kay Ate Mai. Paring Jason, andyan ba kayo sa bahay ng bayaw mo? Opo kayo Makoy, dito kami sa Santa Misa. Maganda nga si Tourism, nakita ko na. Sabi ni Kuya Rainby. At nagpaplano kami ni Ami na pumunta dun sa Cavite. Tawag ko lang kung ano yung mapag-isipan namin. Kung mag-Cavite kami o dito na lang. Kasi yung pagpunta kaming Cavite ay magkano pamasahe namin. Sinasakto lang namin yung budget namin ngayon. Mayroon parang nakatapos na ang pag-aaral si Tourism. Pag-graduate po. Graduating ngayong taon si Tourism kasi kabats nung kapatid ko po. Anong buwan yun sila mag-graduate? Graduation? Ha? Kasi pageant girl. Ano yun?
Si Pagin pala yung sinasabi ko, hindi si Tracing. Si Pagin. Sila, Nakita mo na rin, sabi ni Kuya Benji. Si Pagin pala yun. Yung magagraduate ngayon. Si Tourism pala, iba yun. si NGD. Team viewers hello. Yung kapatid mo ang naglalagay sa Dubai. 3. 2 college, isang high school. Ayaw nga, tapos na pala. Black Beauty, di ba, bro, Rain? O, Kuya Benji. Nakita na raw ni Kuya Rainby. Oh, bro Romel, graduate na siya sa pag-aaral sa tourism. Sponsor ni Sir Jojo yan, Rain. Sponsor daw ni Kuya Jojo si tourism. Oo nga, Kuya Romel. Sino ba yan? Muntik ang di makilala. Napagawan yata sila ng bahay, di ba? Hindi ko na matandaan. Napagawan ng bahay. Parang nagkabahay sila. Tapos nakalimutan ko na yung kwento nun. Tungkol sa bahay na yun. Nagkabahay po sila, pinagawa din. Kasi yan ata yung unang mga babae ni Kuya Noli nung nandito pa siya sa Bulacan. Basta wala akong alam dyan, Rain, ha? Sabi ni Kuya Benji. Naku, bantay sarado pala yun kay Kuya Jojo. Shoutout kay Kuya Jojo. Nandyan pala Kuya Jojo. Silent viewers. 12 viewers alone. Oh, may second floor na bahay ni Tourism. Second floor pa. Second floor daw yung bahay ni Tourism. Sulit talaga si Kuya Jojo kay Kuya Noli. Dami na niyang natulungan. Oh, Bro Romel, sponsor kay Kuya Jojo yung bahay nila. 15, hello po sa 10 at sa 15 na nag-thumbs up. Maraming salamat sa lahat. At sa nagpakulay kanina, Kuya Boy, thank you. 2 hours na pala tayo nakalag mo. Sama natin sa pag-pray natin sana galumaling asawa ni Kuya Jojo. Oo nga, kumusta na kaya yung ano? Kumusta na kaya yung asawa ni Kuya Jojo? Sana gumaling na. Siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo sa mga tulong niya rin sa amin.
Simula pa nung pagpapacheck up ni Ami. Ang dami na itulong din ni Kuya Jojo sa amin. Maraming salamat. Tapos nung nasa ospital yung anak ko, hindi kay Kuya Jojo at sana gumaling na rin yung asawa mo po. Kasi si Ami pagaling na. Yung polyps ni Ami, Kuya Jojo ay okay na. Bali yung sa ano na lang, sa tingin niya na lang. Hello mga bro hamog, sabi ni Kuya Ruben. Hello po Kuya Ruben. Kamusta po? Bro Ruben, mag-love shoutout, sabi ni Kuya Ruben. Hello po Kuya Ruben. Kamusta po ang buhay-buhay? Hello po ang Jason and Ami. Naglalabo po si Ami. Hello, Kuya Nandyan. Ruben. Nandito ako. Hindi kasi kami kasya dito sa... Hindi kami kasi dyan sa CR, pakita ko sa inyo. Mamaya, pag siya magbalik. Naglalaba, ma. Hello, hindi kasi kasya. Ano lang, Maliit lang kasi itong bahay ni Bayaw. Kaya siya lang muna dyan. Miss Bro Romel, Pepper Miss ni Kuyan kay Kuya Jojo. Bro Ruben, mag-love shoutout sabi ni Kuya Billy. Bro Ruben, mag-love shoutout sabi ni Kuya Rimby. Bro Billy, ano sabi ni Kuya Romel? Bro Ruben, mag-love shoutout. Mga bro, kain tayo pizza, sabi ni Kuya Ruben. Salamat po sa pag-tune in mo, Kuya Ruben. 2 hours na kaming naka-live. Maraming salamat sa pag-tune in. Thank you very much. Sige lang bro Ruben, thank you, sabi ni Kuya Romel. Siyempre sa Team Hamog, shoutout sa inyo lahat. Nila Kuya Danny, sa lahat ng Team Hamog. Sige bro Ruben, thanks, sabi ni Kuya Makoy. Wow, sarap naman bro Ruben, sabi ni Kuya Billy. Bro Ruben, sabi ni Kuya Benji. Kung sakali man ikaw mayroon. Lahat na nilaban mo? yung gamit natin, ano, bukas lang yung iba kasi yung ano, tapos yung isa pa tayo. Yung damit natin hindi pa naubos? Hmm? Hmm. Ruben, tapos na live ni Gian. Ehem. Pag tinignan mo yung ano mo, sa Messenger, hindi maano yung live. Ha? Oo nga. May chat sa akin. Kumakain ng pizza si Kuya Ruben. Well, viewers, hello po. Mag-love shoutout. Humingi tuloy yung electric pan, no? Humingi yung electric pan.
Ha? Kaya mamaya, bili tayo ng ilis eh. Kasi wala sa balance yung ano eh. Yung ilis niya. Naputol. Kung tapos na daw po Kuya Robin yung live ni Ma'am Gian, sabi ni Kuya Benjo. May kasama yung signal ngayon. Ha? Nawala. 13 viewers, hello. Hindi ko na natapos kanina bro, Benji. Nausog tuloy, biglang nag-reconnecting. Hindi rin natapos Kuya Benji yung live. Hello Ate Gian. Welcome po sa live. Miguel shoutout po, Ate Gian. Pasensya na po, di ako nakapasok sa live mo. Welcome po sa live. At nandyan po yung Team Hamog. Ang wala lang po sila sila Kuya Dani. And si Kuya Rocky. Hello po Ma'am Gian, sabi ni Kuya Makoy. Hello Papa J. Papa. Hello. Wala si Gian. Bro Benji. Ma'am Gian, hi, sabi ni Kuya Billy. Dan Kuya Ruben. Gian, sinundan tayo. Sabi ni Kuya Benji. Ate Gian, hi po, sabi ni Kuya Wendy. At yun, mapapadalas yung aking live gawa nang wala akong pang-upload. Kaya puro lang muna akong live ngayon. Well, viewers, hello. Kailan balik nyo ng Bicol paring Jason? Sabi ni Kuya Romel. Ano po Kuya Romel, sa 22 hearing test ni Ami. Pag matapos kaagad kami sa 22 ng hearing test, tapos pag sinabi ng PGH na matagal pa yung check up ni Ami, alimbawa 10 buwan yung pagitan, uwi mo na kaming Bicol. Pero kung alimbawa yung pagitan lang 1 linggo, baka matatagalan ako dito sa Maynila. Tulad ngayon, check up niya kahapon, tapos may hearing test niya sa 22. Hindi na kami muna umuwi ng Bicol. Kasi yung pamasahe nga, at binabudget ko talaga yung pera. Dito muna kami sa Santa Misa ngayon. Hindi pa namin sigurado yung pag-uwi namin ng Bicol. Kaya hanggat dito kami sa Maynila, kung walang pang-upload, magla-live lang ako na magla-live. At pwede nyo pong panoorin yung mga una kong mga vlog para kahit pa paano kung may pumasok din na revenue kahit paunti-unti. Kasi kung tumagal ako dito, wala upload? Oh. Kasi ngayong buwan sa 22, dapat sahod namin ay di umabot yung revenue ko. Wala akong sahurin. Kaya dapat sa susunod, sana umabot. Sana makasama. Para, kasi wala. Doon lang talaga ako. Doon lang ako kumikita. Pero okay lang ngayon. Okay lang. Balik na lang tayo, bawi na lang sa pag makauwi. Kasi yung views talaga pag nasa Kubay Project. Lahat ko na na-try pag yung vlog ko sa yung mga tulad ng follow-up check up kay Ami.
Yung views ay ano lang. Minsan, di nga nagsasandaan. Pero pag sa pabahay project, malakas. Kasi wala akong magagawa. Mas gusto ko unahin yung pagpagamot kay Ami. Para kung sakaling gumaling na si Ami, ay tuloy-tuloy na yung trabaho tulad nung dati. Nung wala pang sakit si Ami. Na araw-araw talaga ako nasa pabahay project. Nabago lang kasi nung simula nung nagpagamot na si Ami, doon na nagsimula na minsan wala, minsan nandyan. Tapos yun nga, minsan umi-extra din ako kasi minsan na si 0-0 din kami. Nangangailangan din kami ng pang araw-araw din namin pang budget. Na minsan umi-extra ako pero yun nga, di naman lahat ng bagay binablog ko yung ano, kung nag-extra ako. Salamat sa mga patuloy na, sa mga solid na nanonood, mga sumusuporta sa aking mga vlog. Thank you po sa inyo lahat. Kaya sa pagbalik sa Bicol, wala pang kasiguraduhan. Okay lang. Pero sa akin nga, mas malay natin kung sa pag-hearing test sa kanya, tapos mabasa nila yung result ng hearing test. Mas gusto ko nga kahit hindi na kami muna makauwi ng Bicol, kahit tuloy-tuloy na yung ano, para isang gastusan lang kasi napakamahal ng pumasahe ngayon. Kasi yung mga bata, sila baby, saka yung pamangkin niya, okay naman din kila papay. At naka-prepare naman na lahat. Yung PhilHealth niya okay na, lalakad na rin namin yun. Yung PhilHealth niya na yun, indigent na yun. Tapos tinatanong ko nga kaya kung yung dugo, kung ayusin pa yung dugo, kung expired na ba o kulangin para makapag-donate na ako. Kasi yun ang inihintay ko talaga natin. May gusto nga akong donitan ng na nangangailangan ng dugo. Kaso di ako makapagbigay kasi baka mangailangan si Ami. Ka-type ko pati yun. Type B plus me. Nakita ko yung post niyan ni Ate Catherine. Kasi nasa ospital yung kapatid na naman ni Ate Catherine, yung kapatid ng asawa niya, Kuya Jesus, yung viewers din natin, Kuya Jesus Sario. Yung kapatid ni Ate Catherine nasa ospital na naman. Nung binigyan namin ng ng wheelchair, nakita ko sa Facebook na nag-post na nangangailangan ng dugo, B plus yung kailangan nila. Sakto sana yung dugo ko, B plus ako eh. Kaso di ako kumbaga na sabihin ko na mag-donate ako. Kasi kailangan pa niya. Kuya Robben, mag-love shoutout po. Yung na-vlog mo, sabi ni Kuya Ramil, opo, yung naka-wheelchair. Si Pula nun naka-vlog, tapos yung anonymous na sponsor ko po ay nagpabigay ng wheelchair. Tapos nung bago kami po Maynila, si Ate Catherine, yung asawa ni Kuya Jesus, ay nag-post sa FB na nangangailangan sila ng dugo, B plus yung dugo na kailangan. Kung talaga, kung hindi lang kami kay Ami, ako willing ako mag-donate kasi dun sa lugar namin, kapag nangangailangan ng dugo, ay lagi lang ako nag-donate kasi yung lugar namin, sila Ami, may pundo kami sa diyan sa BMC. Yung barangay namin, may pundo kami na dugo. Kaso ang problema, yung mga ibang tao dun, mga ayaw mag-donate ng dugo. Pero nagagamit nila yung pundo na dugo. Tapos sila pag nakagamit na, hindi nila pinapalitan. May mga ayaw na mag-donate, tapos nagagamit nila yung dugo. Si Ate Gian, Team Hamog, may galab shoutout po sa amin ni Kuya Ramil. Kuya Billy, may galab shoutout po.
Kaya dapat sa sa mga nagagamit naman doon ay dapat palitan nila. Gian, hay, sabi ng Benji. Tulad nung sila Kuya Gatcho, nung nasa ospital yung asawa niya, kapatid ni Kanoli. Tapos nagkautang sila dun na dugo dun sa BMC. Ginawa ko kasi yung ng pagdunit sa dugo nun sa barangay namin, sinabi ko na yung yung dugo ko ay idodonate ko sa barangay nila Kuya Gatcho dun sa San Roque, para yung utang nila na dugo dun sa BMC ay mabuwasan. Kasi may sila dun, may kulang na dugo pa. Ewan ko kung na bayaran na nila Kuya Gatcho yun, kung nagamit dun kay Ate Bisa. Kami sanang dalawa ni Kuya Gatcho nun kukunan ng dugo eh. Kaso pagdating ni Kuya Gatcho, may sugat si Kuya Gatcho sa paa. Kaya ako lang yung nakapag-donate. Sila Vince din, dapat kami nun lahat. Kaso may mga diferensya yung nila. Basta sa team, ako lang yung nakapag-donate noon. Na-i-vlog ko din yun. Ay, paano yung yung papel pala? O paano pag diretso na tayo? Pero yung, hindi ba nung naperang ka, din naman tayo nakagamit ng dugo, di ba? Kaya yung, hindi pa naman 1 year, no? Hindi pa 1 year. Oo. Pero pag wala yung papel, wala rin. Hmm. Ten viewers, hello po. Tumahimik na. Tumahimik na nga. Oh, naiba na yung usapan. Yan, shoutout kila Ate Tien at sa kapatid niya. Nanonood yun sila ng ng vlog. Hi daw, sabi ni Ate Gian. Shoutout kila Ate Gabs TV. Hello sa inyong lahat. Hello Kuya Jason, sabi ni Ate Gian. Galing mga singer ni Gian. Galing daw mga singer ni Gian, sabi ni Kuya Benji. Mga kantahan. Alam mo kuya, ayan nyo Ate Gian, pag DBC yung mga kapatid ko tapos nag-live ako din sa bahay, o kaya matsambahan namin na naka-live ka, pasok kami sa pasok yung mga kapatid ko sa live mo, tapos kantahan. Ate Virgie Paha, good PM Jason, pati na rin sa Team Hamog. Benji Misyo, sabi ni Ate Virgie Paha. Hello Ate J. Sirin busy na ata sa Torres. Gian, shout out, sabi ni Ate Virgie. Hello Miss G Paha, sabi ni Kuya Makoy. Lagyan natin ng jacket si Ate G. Opo, kilala po kita, Ate G. Ikaw po yung yung kasama ni ni Ate Margie. Makoy, shoutout po. Huwag kang mag-silent bro, Makoy. Kel I, hello po Kuya Kel I.
Naka-tune in si Kuya Kel ay. Yan, meron niya. Oh, Kuya Romel. At shoutout kila Kuya Jogger. Nung nakaraan, sumilip si Kuya Jogger sa live ko nung birthday ko. Nasundan tayo ni Gian at Virgie. Yap. Magpintuhan ka na naman. Fake news pa rin Jason. Si Kuya ano po? Magpinto ka naman sa fake news. Si Kuya yung nagsundo sa amin. Opo Kuya, ano ko? Pati Virgie. Ako yung driver nila. Nagmalit kay Kuya Roy. Hoy, Tarzan, saan ka galing? Kami Kuya Romel. BFF, miss you. Ako bahala. Bro Romel, nakakatamad magdut-dut ng sipi, sabi ni Kuya Makoy. Virgie, kahit saan kayo pumunta, susundan ko kayo. Sabi ni Ate Jet. Salamat po Ate Virgie sa pag-tune in sa aking live. At siyempre maraming salamat sa lahat na andito sa aking live ngayon. At magtatatlong oras na tayo nakalive. At nagkikisama yung aking signal. At tuloy-tuloy din yung paglalaban ni Ami dyan sa gilid ko. Bisa tayo pa. Maliit lang kasi yung CR dyan. Hindi kami kasya. Bro Tarzan, hello sabi ni Kuya Makoy. Tawas si Ate G. Nasa Bicol ka pa rin po ba, ano, Ate Virgie? Hi daw sabi ni Ate Gian. Welcome Jason, thank you din sa thank you din sa kabaitan nyo, sabi ni Ate G. Bro Roy, Ano san... yan? Ha? Ito. Akin. Hindi mo sinabi. Bro Roy, saan ka nakwentuhan mo naman kami sa fake news, sabi ni Kuya Romel. BFF miss you too, sabi ni Kuya Kel ay. Tarzan, ayaw kong mag-vlog, sabi ni Kuya Romel. Ano nasa dito? Wala na Jason, nasa Manila na ako mag-work. Nasa Manila na pala si Ate Virgie. Ingat po Ate Virgie sa work niyo. Saan po kayo Ate Virgie? Sa Maynila. Nandito po ako ngayon sa Maynila po sa Santa Misa. Gian, sabi ni Kuya Benji. Kung nasa Maynila na daw si Ate Virgie. Parang cartoon yung fake news. Parang Jesus. Sabi ni Kuya Romel. Wala na Kuya Romel si Kuya Roy. Baka nagdadrive na po. Kuya Rico, sabi ni Ate Gian. Sa Pasig na yan si Virgie. Sa Pasig. Thank you Jason, nasa Alabang ako. Nasa Alabang. Saan banda po sa Alabang? Thank you Team Hamog sa support sa live channel ko. Sa LS ko. Sabi ni Ate Gian. Nasa Alabang na ako. Benji nag-work. Dati sa Pasig. Nagtrabaho din ako Ate Virgie sa Pasig. Sa may ano. Doon sa yung factory ng Del Monte. Warehouse ng Del Monte. Sa San Joaquin. Tagal ko dyan tumira sa San Joaquin. Wow, Alabang Village, sabi ni Kuya Benji. Miss G pa, saan sa Manila ka nang nag-work? Baka mahanap kita. Sabi ni Kuya Makoy. Lapit kami sa BGC. Sabi. Anak ko doon nakatira sa Pasig. Lance muna ako Kuya. Ako guys, dito lang linig po. Tawang-tawa ako. Kagabi, tinuruan ka na ni Dora mag blood looping. Wow, BGC Alabang. BGC Alabang. Okay po Ma'am Gian. Doon ako
magtambay isang linggo sa anak ko sa Pasig, San Dubal. Pasig, San Dubal. Kuya Ramil, hoy Tarzan, tigilan mo ko. Hello po Ma'am Gian, sabi ni Kuya Kelay. Nakakalito naman Bridget. Sabi ko kasi sa iyo Ma'am G, wag kang magpapalipas ng gutom. Di bali ako, wag lang ikaw, sabi ni Kuya Hawk. Umayos ka Makoy, wag mo ako hanapin. Kuya love shoutout Sir Benji, sabi ni Kuya Kilay. Sino nga si Kuya Kilay? Kuya Romil. Si Kuya Romil. Kuya Kilay and Kuya Romil. Parang inaalok ko nga si Ami pumunta doon sa tito ko. Doon sana kami tumambay sa Paranaque. Kaso malayo din. Tarzan, andyan si Pokemon, sabi ni Kuya Romel. Kain ka mabuti Gian para malakas ka laging mag-live, sabi ni Kuya Binji. Tawa si Kuya Kelay. Malapit lang sana yun sa Alabang sa Sukat. Sukat tawid dun sa... Malayo sila malayo. Hi Rico, sabi ni Kuya Binji. Malayo sila mama sa Central. Mala Central. Madami daw tao pa. Tarzan, huwag kang tumawa, sabi ni Kuya Romel. Kung pumunta sa tayo ng Sukat, malapit si Katie doon. Nasa Bikutan sila eh. Yaya-yaya lang kumakain. Oo. Nandun si Katie sa Bikutan. Isang sakay lang sana. Yo, Lord, musta lakad mo sa dalawa? Sabi ni Kuya Hawk. Kuya Rico, hello po, sabi ni Ate Gian. Kain ka muna po Ate Gian. Para daw malakas yung pag-live mo. Nagkita na kami ni Pokemon Lupin kay Sunny. Dami may Pokemon na. May Lupin, may Doraemon. Hello daw po Kuya Hawk, sabi ni Ate Gian. Binji, paano ka nalito, sabi ni Ate Birdie. Mamaya kay Gabs ako, sabi ni Ate Gian. Anong oras po magla-live si Ate Gabs? Gian, mga singer ang sister ni Jason, sabi ni Kuya Benji. Ayan yung pag ipapasukin ko sa live ni Ate Gian. Hello Ma'am J. Gian, magandang sabi ni Kuya Hawk. Naka-assign ako Alabang, sabi ni Ate Bridget. Doraemon, san ka na? Iikot ako mamayang gabi sa live. Aha, sabi ni Ate Gian. Hello viewers, hello po. At salamat sa 70 na nag-thumbs up. Thank you, maraming salamat. Sa aling viewers, hello. At sa lahat andito sa live ngayon, maraming salamat. Welcome po sa live ni Paring Jason. Secret Yo Lods. Wala Pokemon dito. Yo Lord, iniwan mo kung nag-iisa, sabi ni Kuya ko. Kuya Makoy, andyan man yung mga cartoons. Hindi na tuloy pumasok si Kuya Roy. Tinatanong ni Kuya Romil yung fake news. Nagdadrive din. Naka yun, naka-headset. Tumatawa yun kung nagdadrive man si Kuya Roy. Tumatawa yun. Ito si GD ko alam saan sa live, sabi ni Ate Virgie.
7 viewers sila. Las Piñas sila. Yan. April. Oh. Isang sakay. Ay, dalawa magta-tricycle pa. Las Piñas sila nun. Gusto mo, ito kita mag-iyan? Las Piñas. Paano? Mamili ka na kung saan tayo pumunta. Habang nandito tayo. Nasa likod ako niya. G. Keyboard ko ng type mag sa Benji. Mga brother, sino naman si Pong Pagong. Dami na Pong Pagong, sabi ni Kuya Makoy. Alam na saan hanapin si Gian, sabi ni Kuya Benji. Sa live ni Kuya Gabs, ni Ate Gabs. Pong Pagong ikaw bro Makoy. Sabi ni Peramin. Ikaw kaya Yo Lud. Sabi ni Kuya ko. Sabi mo ako magbabal na, ba't inubos mo na? Ha? Tinapos na ni Ami. Tawa si Kuya Romel. Gamitin mo na extension? Damay-damay na, sabi ni Kuya Romel. Saglit lang po. Kung yung extension. Kaya hindi na kasama ito. Hindi na kasama. Hello everyone. Hello. Huwag mong bantayan sa likod yaw. Lod sa kanyan. Sino ba yan? Sinong sayo? Si Bro Macban. Mahilig sa One Piece. Siya si Luffy. May mga code name kayo ha. Isaksak mo sa namin. Abot ka ba yan? Kabukol-bukol na. Basa-basa. Si Bro Macbal, mahilig sa One Piece. Siya si Luffy. Pambihirang buhay. Nagtanong pa ako. Bro Romel. Yan, shoutout kay Kuya Macbal. Busy ata si Kuya Macbal. Tawad Kuya Romel. Hello Luffy, sabi ni Kuya Kelay and Kuya Romel. Tawanan sila. Kasalanan mo ang Lactarsan. Wala na si Kuya Rubin. Di kumakain. Pizza. Alas 2 na ata tayo eh. Madaling araw. Nasusundan daw ni Ma'am J. Yo Lord. Yo Lord. Sabi ni Kuya. Chicken Run si Bro Benji. Chicken Run.
Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lahat ng di maamin. Bro Benji, anong favorite mong cartoons? Sabi ni Kuya Romel. Cartoons. Anong paborito mo rin na cartoons na Benji? Kaso, ang mahirap na ito, hindi nang ipangalan sa'yo. Tom and Jerry Romel. Tom and Jerry daw, kala ko ano, SpongeBob. SpongeBob? Ay, Captain. Si ano? Sino yung kalaban nila? Sino? Yo, Lods, sabi niya Kila. Attendance out muna ako paring Jason. Punta muna ng bayan may bibilhin by classmate, sabi ni Kuya Hawk. Sige po Kuya Hawk, ingat po sila sa'yo. Ingat po yung mga chicks sa bayan sa'yo. Sige po, maraming salamat Kuya Hawk. At mamaya, baka mag-inda rin ako, tapos mamayang gabi mag-live din ako. Yan, ingat po yung mga chicks sa'yo Kuya Hawk sa bayan. At bababa mo na si Kuya Hawk ngayon sa bayan. Dahil makulit ka bro Benji at Joker, ikaw si Mr. Bean. Sabi ni Kuya Romel. Okay bro Romel, ingat sa biyahe. Tawa si Kuya Benji kay Kuya Romel. Wala na po. Tabingin na naman yung ano ma. Electric fan. Pagkalabong, punta tayong SM ulit. Malamig lang tayo doon. Napakainit talaga ma. Malagkit na naman yung balat ko. Kaya nga. Sabi mo kasi ako magbaban lang. Tinapos mo na lahat. Nagulat ako sa tawa mo bro Benji. Sabi ni Kuya Romel. Ay, yung higaan ko pala eh. Hello sa viewers at sa lahat na nandito. At salamat sa nandito lahat. At yun, araw-araw tayo magla-live. Hanggang may signal. Habang wala akong pang-upload, live ako ng live araw-araw. Umaga't gabi. Pumpagong san ka na? Sabi ni Kuya Romel. Saan yung Pumpagong? Sabi ni Kuya Romel. Sino si Pumpagong, Kuya Romel? Ang alam ko pa lang ngayon si Kuya Benji, si Mr. Bean. Kasi Joker daw. Si Kuya Roy, di na nag-reply. Di na nag-reply dun sa ano. Andito sa Sapa. Ah, si Kuya Makoy pala. Ipong Pagong. Natatawa ako sa mga palayaw natin. Iwan mo sino na. Si Lupin, sino si Lupin? Si ano? Si Lupin. Kuya Romel. Kuya Roel yung Lupin. Kuya Romel ata. Ay, si Kuya Roy. Ako daw, sabi ni Kuya Romel. Siya pala si Lupin. Kilala natin Ami. Si Lupin, si Kuya Romel, Pumpagong, si Kuya Makoy, Mr. Bean, si Kuya Benji. Naalala ko tuloy yung ano tawag ito? Itong sign na to. Alin nga? Ah, Valerid. emoji.
Ha? Emoji. Yung emoji na yan na kinoment dati ni Kuya Benji. Amulupin. Doraemon Sakana. Sa isang kana. Sino si Doraemon? Tarzan. Sino si Doraemon saka si Tarzan? 5 viewers, hello. May? Five viewers, hello po. Init talaga. Lapit sa katawan. Dun sa rin sa Bicol, kahit anong pangit na kung pinapulis na ganito, kahit anong init. No? Kahit anong init. Kaya po, nakakaramdam ng ganito. Five viewers alone. Silent lang ako lopin. Si Bro Billy. Si Kuya Billy, si Doraemon, si Tarzan, si L.I. Silent lang ako lopin. Tawa si L.I. At talaga lumipat at sinubay butang tapos ihangot mo. Pinaglaan. Doraemon, asan ka na? Dura, comment ka nga. Sino si Dura? Meron na kung si Kuya rin eh. Si Dura. At talaga ablaan. Tapos ito. Ano sinabi? Come on, Pablo. Everybody, let's go. Come on, Pablo. Ano sino sa alaga niya? Alaga ni Dora? Yung unggoy? Sino? Ano pa ka naman si Bo? Sa talaga. Bo! Ay, si ano pala yun? Sino yung... Doon pala yun sa ano. Yung unggoy nga. Unggoy din yun kasi doon yun sa ano. Sa Aladdin pala yun si Go Dora! Go Dora! Dora, comment ka nga. Sabi ni Perwin. Bulag daw yun si Dora. Mga brother, silent muna ako, may gagawin pa ako, sabi ni Kuya Makoy. Sige lang, Pong Pagong. Tawa si Kevin. Pong Pagong. Tawa si Mr. Bean. Naging Mr. Bean si Kevin. Tawa si Lupin. Kabisado yun. Oo. Makikilala natin sila. Saya ni Mr. Bean, sabi ni Lupin. Kaya kabisado yan. Si Dora na lang hindi natin kilala. Kabisado. Siyempre babae yun. Oo. Wala si Dora. Baka kasi Ate G. Si Dora. Nagka-dryer na. At magsasampay na rin ako. Lalong Mang, pagkasampay natin. Labas tayo. Saan ko ito lalagay? Lalong... Tapos isa rin yung sa kasi ito. Isa na ako. Sa stick. Lalong wala ng singawan mo. Mag-out muna kaya. Out muna po ako. Mamaya na lang ako magla-live po ulit. Kasi isampay ko muna itong mga
Sila pa ni Ami. No, para makapahinga na rin po kayo. Tapos mamaya po mga siguro gabi magla-live po ako ulit. Ay maraming salamat sa lahat na pumasok. Sa mga nag-silent viewers, sa mga nag-like and share. Ginaparin dito sa amin pero meron. Maraming salamat sa lahat at mag-out muna po ako baka mamaya. Pag may signal, kasi tsambahan lang yung signal dito sa loob ni Bayaw. Mag-live po ako ulit. Ayan po, babalingat ka palagi. Yeah. Thank you. At sila, yung mga nasa biyahe, sila Kuya Danik and Kuya Jaime, Ate Yampi, ingat po kayo sa flight. Ito ba kayo, Vinci? Natuloy sila. And Kuya Roy, ingat po sa pagdadrive. And kila Kuya Hok, na pumunta ng bayan. Ayan, nasa 3 hours na tayo. Kuya Bern na natutulog. Kuya Born na natutulog. Kuya Benji, salamat po sa lahat. At Kuya Born, salamat sa pakulay. Ate Gian, Ate G, salamat sa pag-tune in. Mama Maria J. Mama Maria G, maraming salamat sa pag-tune in kanina. Kuya Ruben. Kuya Ruben, yan. Babay na muna tayo. Bye-bye. Kasi kasama ko muna ito. Sinampay. Bye-bye. See you mamaya. Mamaya ulit.